and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, And man will live forevermore because of Christmas Day. Aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. Oh my Lord, with the child's adoration. Oh my Lord, there came great tribulation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, IFM, I am King Best Friend.
Malapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng paparito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments! Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. All through the year we've waited through spring and fall to hear silver bells ringing, see winter time bringing the happiest season
you know. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. They know that Santa's on his way. He's loading lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times in many ways, Merry Christmas to Maagang dumating ang Christmas card galing sa'yo. Tuwang-tuwa ako pagkat loves na loves mo ko. Ngunit ngiti ko ay naging luha sa mata ko. Iiwan mo pala ngayong Pasko. Wala bang paraan upang isip mo'y magbago? Pababayaan mo na lang bang magkaganto? Kahit ano, kahit kailan, lahat gagawin ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Gawin mo kong parol ninyo, ipako mo ko sa pinto, lagyan ng sungay ng reindeer, ibaon mo sa aking bungo, lagyan ng kandila kahit masunog pang buhok ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Napapansin ko nga sa'yo, ika'y nagbabago. Pag namamasyal tayo, nagtatakip ka ng face mo. Tuwing nanonood ng sine, laging hiwalay tayo. Nandun ka sa loob, sa labas ako. Balutin mo ko ng dahon, gawin mo kong Christmas tree, lagyan ng ilaw sa ilong, isa
nandyan na ako. Pagsapit ng Pasko, buong bahay namin kay gulo. O ayusin mo naman yung ilaw, ang daming pundido, tsaka yung parol. Pagsapit ng Pasko, lahat ng tao parang tuliro. At huwag makalimutan, yung kapatid mo, nagpapasundo. May parol na di masabit-sabit, ilaw na di makabit, pinamiling di mabit-bit. Ano ba yan? Nakakasakit, eto na ba? Eto kaya ang Pasko? Pagsapit ng Pasko, buong pamilya ko'y kay gulo. Mabigat to! Saan lalagay? Doon kay Melba! Melba! Pagsapit ng Pasko, parang may gera pa nga dito. Ako naman, kanina ka ba? Sandali kasi. Puro usok ang kusina. Yung amon! Teka! Nasasarak na! Dakdakan ng dakdakan pa. Si Kuya. O eto na nga, eto kaya ang Pasko. Sa may bahay ang aming magi. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban, Diyos na naging tao, para sa'kin at para sa'yo. O yan, tapos na. Papa, magkakarinig na kami. Pairam nga. People making this buying station. Ba't ka natatawa? Pagsapit ng Pasko, buong bahay namin kay gulo. Hello? Hello? Hi, Jane! Merry Christmas din! Pagsapit ng Pasko, lahat ng tao parang tuliro. Sandali na. Hi! Ako nasusunod sa banyo! Ngunit bago mag-Noche Buena at mamigay ng regalo, sabay kaming patungo sa simbahan sa kanto. O di eto na nga ang Pasko. Sa may bahay ang aming magi. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban, Diyos na naging tao, para sa'kin at para sa'yo. Sa may bahay ang aming magi. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Sa may bahay ang aming magi. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Sama-sama bahay ang aming pati. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban, Diyos na naging tao, para sa'kin at para sa'yo. Sa may bahay ang aming magi. Para sa'yo. IFM ay aking best friend. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nagulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Asan ba? Tuwing ikaw ang makakapili, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, o kay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inalay, walang ibang hinandugan. Ako'y sa'yo, panaginip ko, nagkasundo tayo. Sana'y magkasama tayo sa Pasko.
Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Asan ba? Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Kasadyaling tagnaan, dapit sa kahimayaan. Mauwi akong nakita, ang panagway masanagon. Ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit ka halanduman sa tanang Pasko, magmalipayo. Kasadyaling tagnaan, dapit sa kahimayaan. Mauwi akong nakita, ang panagway masanagon. Ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit ka halanduman sa tanang Pasko, magmalipayo. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyugan ta sa atong ibati. Atong awiton aron sa kalibay kita makaangkon. Kasadyaling tagnaan, dapit sa kahimayaan. Mauwi akong nakita, ang panagway masanagon. Ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit nga halanduman sa tanang Pasko, magmalipayo. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyugan ta sa atong ibati. Atong awiton aron sa kalibay kita makaangkon. Kasadyaling tagnaan, dapit sa kahimayaan. Mauwi akong nakita, ang panagway masanagon. Ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit nga halanduman sa tanang Pasko, magmalipayo. Awit nga halanduman sa tanang Pasko, magmalipayo. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. In the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon. Kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon. Mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Someday at Christmas, men won't be boys, playing with bombs like kids play with toys. One December, our hearts will see a world where men are free. Someday at Christmas, there'll be no wars. When we have learned what Christmas is for, when we have found what life's really worth, there will be peace on earth. Someday at Christmas time. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon. Kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon. Mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, ever near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Sumayaw, sumunod ka sa indak na
bells, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ding, ding, dong, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ring Christmas bells, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ding, ding, dong, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Cuando oigo las campanas, quiero bailar. Little Christmas tree, no one to buy you, give yourself to me. You're worth your weight in precious gold, you see. My little Christmas tree. Ring Christmas bells, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ding, ding, dong, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ring Christmas bells, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Ding, ding, dong, ding-a-ling-a-ling-a-dong. Cuando oigo las campanas, quiero bailar. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll take a cup of kindness yet for old IFM ay aking best friend. Oh yeah, yeah, yeah. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off in just 7 days. I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe you'll be all my home in a big red bowl. Can you hear me?
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Labay to ko ni unubong, balot. Akan la akan? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Happy Christmas, Julian. So this is Christmas. And what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A Merry
respect. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for old Santa who makes every kid respect. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. Best friend. Rodolfo Valentino, guwapo ko na mestizo. Kinawboy ang iyang polo, muli ang iyang sombrero. Nagsinanglay siya kung taro, may dala siyang serbado. Rodolfo Valentino, tindiro di ay puto. Niabot si Santa Claus, nagpasan og sako. Nagtungtong sa iyang karo, giguyot sa kalabang toro. O nidugo ang kabataan, hasta ang mga tigulang. Si Santa Claus nitapukan, nang hatag ang pinaskuhan. Puto o Rodolfo Valentino, kalit siyang ni Asenso. Regalo niya sa Pasko, itagaan siyang trabaho. Ipasakay siya sa karo. Rodolfo, gihimo kotsiro. Yeah, that's the way to do it. Hey, yo, Rob, what's up? What's up, man? What's up, homie? You're in the house. I'm in the house, too. But right now, we're gonna do some funky bass line, alright? Alright. Yeah, that's it. Yeah, that's the way to do it. That's the way to do it. But, Rod, I'm gonna tell you, this
This is a song entitled Kagat ng Aso in Tagalog, in case you didn't know, right? But right now, what I want you to do is kick lyrics with me, alright? Yeah, but I'm gonna tell you. Are you ready? Yeah, I'm ready. If you're ready, yo. Okay, Alright, here we go. As we go, we'll let it something like this. Go. And so, kinagabihan, nagsama-sama buong barkada. At kaming lahat nagtipon-tipon sa aming mumunting plaza. Pinaplano kung magkano ang dapat na maging sweldo. Kung susuyurin lang lahat ng mayayamang tao sa Dunggalo. Paranaque, so katulad ng dati, kami-kami ay nangaroling. Dala-dala namin gitara ni Ipe na kulang sa guitar string. Nang pagpasok namin sa Santa Monica at bago dumating sa kanto, may nakita kami, ang dami-dami, ang lalaking aso. Kagat ng aso. Oh, yes. Real cool. Real cool. We're gonna do it again, you know what I'm saying? Yes. Alright, check it out. Well, what's the name of the song? Kagat ng aso. Alright, man. Magagandang chick nakatambay sa mga aso di namin pinansin. Basta't wag lang kaming magtatakbo, hindi kami hahabulin. So lakas loob kaming lumakad, iniingatan ang aming toys. Sikat na sikat at center of attraction, Andrew E. and the boys. So nang kami ay paalis na upang humanap ng ibang bahay, kami ay nanginginig at pawis na pawis at lahat ay hindi mapalagay. Paano ba naman sa aming harapan? Oh my God, ang tatalas ng ngipin. Mga aso ay naglalaway and feeling ko kami lalapain. Yeah, pump it up, pump it up. Yo, that's the way to do it. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng aso. Yeah, that's the way to do it. Yo, we gotta do it one more time. But you know what? I'm gonna get some real fucking lyrics. But before we forget, what's the name of this song? Kagat ng aso. Here we go. Ganon talaga ang buhay pag talagang minamalas. Nang ako'y tumakbo, naiwan ko relo at saka tsinelas. Gusto ko sanang balikan, ngunit iisa ang aking napansin. Aking napunan ng lilisik na mata at naglalakihang ngipin. Kaya't ang inyong lingkod, Andrew E., walang magawa. Pagkat tumatakbo, biglang natalisod, kawawang bata nadapa. Padating na sa amin ng aso, kaya ang Andrew mangiyak-iyak. Gas-gas ang tuhod, tumingin sa likod, and guess what, you know, ako'y shock. Oo, si Ipe napapasigaw. Too bad, ang malas ni Ipe, siya ang nahuli, so swerte kaming tatlo. Yeah, kay bilis ng mga pangyayari, di ko na namalayan ng lahat. Biruin mo sa aming apat, si Ipi pa ang nakagat, no? So umuwi kaming apat at lahat umuwi sabay-sabay. Inaasahan isang taong sermon mula sa kanyang nanay. Kaya ang pangangaroling, di ko na uulitin please, para di magkaroon ng kagat ng aso at saka rabies. That was it. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng aso. I'll tell it that way. Hey, you know what, Ron? Yo, after this song, we're gonna go out and, you know, let's peace out of here and chill. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng aso. Oh, yeah, that's it. Don't forget, huh? Don't forget that. But in English, this is what you call dog's right. Alright, that's the way to do it. What's the name of this song? Kagat ng aso. Alright, yo, you know what? I'm gonna tell you. What? IFM. Isang araw, nag-usap ang mag-ama sa kanilang sakahan. Alam mo anak, proud na proud ako sa'yo. Dahil nakapagtapos ka ng agriculture. Siyempre tay, nagsikap ako para sa inyo. Siya nga pala,
Ano bang balak mong itanim dito sa ating farm? Flowers, Tay. As in, Maraming flowers! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Came upon the midnight through that glorious song of all the angels.
best friend. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, bibigyan kita. kung gusto mo ng hug, Sige, magsawa ka.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sa unang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko dalawang payong at isang basketball na bago. Sa pangatlong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Pang-apat na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikalimang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko limang pulang logo, apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ka-anim na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko anim na sopa, limang pulang logo, apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikapitong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko pitong berdeng unan, anim na sopa, limang pulang logo, apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikawalong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ikasyam na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, pop, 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 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ikasampung araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, yes, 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 4 na pagkong,
Ikalabing isang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, bayan, 4 na pagong, 3 sakong bigas, 2 payong, at 1 basketball na bago. Ikalabing 2 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 12 parol, 11 tuta, 10 inaanak, at 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, ay 4 na lang, 4 na pagong, 3 sakong bigas, 2 payong, at 1 basketball na bago. may pirma pa ni Jowo. Sa tuwing Pasko ay darating, walang tigil na karoling, mga himig na sadyang ating inaawit sa karoling. Walang tigil na karoling, nabibingin tenga namin, mga tao ay ginigising sa pagtulog ng mahimbing. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon, kami sana'y abutan ninyo kahit anong aginaldo. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon, kami sana'y abutan ninyo kahit anong aginaldo. Walang tigil na karoling, nabibingin tenga namin, mga tao ay ginigising sa pagtulog ng mahimbing. Inaawit sa karoling, mga himig na sadyang ating anong sigla at anong saya, walang tigil na karoling. Sa tuwing Pasko ay darating, walang tigil na karoling, mga himig na sadyang atin inaawit sa karoling. Walang tigil na karoling, nabibingin tenga namin, mga tao ay ginigising sa pagtulog ng mahimbing. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon, kami sana'y abutan ninyo kahit anong aginaldo. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon, kami sana'y abutan ninyo kahit anong aginaldo. Walang tigil na karoling, nabibigay tenga namin, mga tao ay ginigising sa pagtulog ng mahimbing. Inaawit sa karoling, mga himig na sadyang atin, anong sigla at anong saya, walang tigil na karoling, anong sigla at anong saya, walang tigil na karoling. IFM ay aking best friend. Paskong nakaraan, sa puso'y nakatanim, tandang-tanda pa, lumisan ka sa'kin. Bawat araw at gabi, ako'y di mapagaling, puno ng pag-asang ika'y magbabalik. Minsan ay di natupad ang nais ko, ngunit habang may kirot ang tibok ng dibdib, di mangyayari muli. Pagsapit ng Pasko, asahan mong maghihintay ako upang sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Pagsapit ng Pasko, handog ko ang pag-ibig ko sa'yo, hangad
paglalambing mo. Ayoko nang mangarap sa Paskong ito. Kailangan ko na ang mga yakap mo. Magmula ng lisanin mo, naging malungkot itong buhay ko. Namimiss ko na ang mga halik mo. Namimiss ko na ang Pasko kasama mo. Nanginginig ko lang sa Paskong ito man. Sana'y balik mo ang iyong pagmamahal. Hihintayin ko, mahal ko. Magmamahal sa Paskong ito. Magmula ng lisanin mo, naging malungkot itong buhay ko. Namimiss ko na ang mga halik mo. Namimiss ko na ang Pasko kasama mo. Tanginginig ko lang sa Paskong ito man. Sana'y balik mo ang iyong pagmamahal. Hihintayin ko, mahal ko. Pagmamahal sa Paskong ito. Nanginginig ko lang sa Paskong ito man. Sana'y balik mo ang iyong pagmamahal. Hihintayin ko, mahal ko. Pagmamahal sa Paskong ito. Nanginginig ko lang sa Paskong ito. Sa Paskong ito. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinaw
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 6:03 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambingera. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay.
feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the land won't change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the land won't change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. In like to labat sa picture mo, balet, agto ka like, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity pa. Tamis na choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Narito na tayo sa Kumain number 8. Mangoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:12 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM. On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend ng radio station nyo sa balat ng radyo, IFM Dagupan, Dugatan! Mga best
best friend, pagsisimula po ng Nobyembre. Kumusta naman po? Ano pong ganap dyan sa inyong mga tahanan? Maaga po ba kayong nagising nang sa gayon maaga rin po kayong makapunta ng sementeryo? O ano na, yung mga hindi pagising, magising na po. Baka kayo po ay hindi makasama niya na mahirap na. Alam nyo ba ngayong araw mga best friend, ang dapat na ipinagdiriwang natin ay All Saints Day. Ang All Souls Day ay bukas pa po, November 2 mga best friend. Pero ganyan talaga mga Pilipino, pinagbabalik-baliktaran. Gusto natin ngayon, di ba? Meron ba silang magagawa? Walay! Magandang umaga po sa inyong lahat. Kasama ang nag-iisang reyna ng lambingan, best friend Ella Lambingera. Kaya naman sa mga best friends natin dyan na nais akong samahan hanggang alas 12 po ng tanghali, pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. 0949-614-0306. Sisiguraduhin ko po sa inyo na waging-wagi ang pagsisimula po ng ating Nobyembre. At eto mga best friend update lang tayo tungkol sa ating weather mga best friend. Tuluyan na po kasi naging bagyo ang binabantayan po ng Pag-asa na low pressure area na nasa loob po ng teritoryo po ng bansa. Ayon po sa Pag-asa mga best friend, pinangalanan po itong tropical storm na si Ramil at huling namataan po sa layong 115 km kanluran po ng Rojas City at nasa labas po ito ng Panay Island. Taglay po nito ang lakas ng hangin na abot po sa 45 km per hours mga best friend at meron pagbugso na 70 km per hour mga best friend. Nakataas po ngayon ang tropical cyclone warning signal number 1 sa Northern Palawan, Calamian, a group of island, Aklan at Antique mga best friend. Dito naman sa atin ang nararanasan natin ay ang hanging amihan mga best friend. Eto unahin ko ng lambingin ang best friend natin na pagkaaga-agang nagising, si Ninang Mons. Sabi niya, lambingin daw natin ang mga ligayang kaarawan ng kanyang mahal na pinsan, si Mercy Kindara. Naway lagi kang pagpalailang poong may kapal. Mamaya mga best friend, yung mga kakilala nyo nagbo-birthday ng November 1, ifa-file ko yan at syempre sabay-sabay nating babatiin. Maraming handang mga derumon yan tapos maraming silang iboblow na candle. Kaya naman kung meron kakilala nagbo-birthday ngayong araw po ng November 1, isend mo lang yan sa akin mga best friend. Si Jason na taga Santos, San Carlos. Maaga rin nagising. Hashtag IFM ang best friend ko, best Ella Lambingera. Palambi naman po ang aking GF na si Giselle Venancio na nakikinig ngayon at pati na rin ang mga Ellenatics, lalong-lalo na si Ate Mon. Slam ko gising na yon. Maraming salamat. Galing yan kay Mas Diaz ng Santa Barbara. Happy Halloween! Ang aga namang magising ng mga best friends natin from Santa Barbara. Ginagalingan. Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag Ella Lambingera. Pati ako hinashtag. Lambingin mo naman kami dito sa aming bahay. Nagre-ready na para sumibat at pumunta po ng sementeryo. Carlo Puito. Good morning sa iyo, best friend Carlo. Sa mga best friend drivers on the road natin, Manong driver, handa ka na bang umariba? Dahil marami kang pasahero ngayong araw. Oops, Manong driver, magdala ka ng bimpo at maraming tubig. Gayon din sa mga best friends natin na pupunta po sa kanilang mga mahal sa buhay mga best friend. Magbabalik po ang nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. Best friend Ella Lambingera ng 104.7 IFM, ang best friend mo, tugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin?
seem to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take with us like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes.
kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pag-iliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre, Tay. Boxing. Talagang lalaki-lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi, Tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but
my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do do do
best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's off too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
umulan ang maghapon kahapon at nagpatuloy ito ng magdamag kaya marami ang nagsiuwian. Pero kahit anya maulan ay inaasahan nilang darami pa ang tao dito sa Lalomas Cemetery ngayong araw. Simula naman anya kagabi ay wala silang naitalang untoward incident dahil kaunti lamang ang taong naiwan dito sa sementeryo. Para sa Alaala 2017, kasama mo sa Lalomas Cemetery ang iyong radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN 2017 Update. Kahit na medyo masama ang panahon sa loob ng magdamag, nagsipagpalipas pa rin ng gabi ang mga kamag-anak na mga yumao sa Loyola Memorial Park sa Marikina. May detalye na balita si Radyoman Silvestre Labay. Umigit kumulang 5,000 katao ang nagpalipas na ng magdamag sa loob ng Loyola Memorial Park sa Marikina City. Ayon kay Marikina Police Chief Senior Superintendent Roger Quezada, kagabi pa ay marami sa mga kamag-anak ng mga namayapang mahal sa buhay ang nagpalipas ng magdamag sa naturang sementeryo. Hindi umano inalintana ang magdamagang ulan, makapiling lamang nila ang kanilang mahal sa buhay na yumao dito sa Loyola Memorial Park. Pumalo na sa 7,000 katao ang dumagsa sa naturang sementeryo at hindi nalintala ang patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan dito sa Loyola. Para sa Alaala 2017, kasama mo sa Loyola Memorial Park sa Marikina, ang inyong radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak RMN. 2017 Update. Alas 7:12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sabo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Mga kasama, balik bansa na po si Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang ngayon 2-day working visit sa Japan. Sa kanyang arrival speech sa Davao International Airport, ibinida ng Pangulo ang kanyang pagbisita na most productive and engaging. Met my good friend, Prime Minister Shinzo Abe, and discussed with him concrete time-bound and specific ways to further intensifying bilateral cooperation. Nagkasundo din sila para paigtingin ang defense cooperation para labanan ng terorismo, violent extremism at transnational crimes. We will strive to make our waters free and open to our peoples so that they can enjoy our rich natural maritime resources. Nag-courtesy visit din ang Pangulo kina Emperor Akihito at Empress Michiko ng Japan sa Imperial Palace. Nagpasalamat din ang mag-asawa sa pagbisita nila sa Pilipinas noong nakaraang taon. Habang nagpasalamat din sa tulong ng Pilipinas sa Imperial Couple noong 2011 earthquake at tsunami sa Japan. Bibisita naman muna sa ilang bansa sa Asia si US President Donald Trump bago pumunta sa Pilipinas. At kay Everett A. Sensat, Deputy Assistant to the President for International Economic Affairs, sa November 12 pupunta sa Pilipinas si Trump para dumalo sa ASEAN Summit. Pero bago pumunta sa bansa, manggagaling muna si Trump sa Hawaii, Japan, South Korea, China at Vietnam. Hindi na magtiyak ni Sensat ang tatanakayin sa pulong ni na Pangulong Rodrigo Duterte at Trump ang kung tatanakayin ang human rights issue. Always forthright with our friends and allies about human rights issues and the importance of rule of law. The real, I think, thrust of their meeting is to expand on the very warm rapport that the two leaders have already built. Si Everett Eisensat, Deputy Assistant to the President for International Economic Affairs. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama niyanig po pala ng magnitude 6.3 na lindol ang Eastern Indonesia. Nagdulot ng pinsala ito sa ilang gusali habang nagtakbuhan din ilang residente palabas sa mga bahay. Ayon sa US Geological Survey, ang sentro ng lindol ay naitala 32 km west ng isla ng Ambon at may lalim itong 32.4 kilometers. Wala namang naitalang sugatan sa pagyanig. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Para po sa mga taga Isabela ngayong umaga, susunod na ang programang D-Patrol Morning Edition kasama si Radyoman si Radyoman J. Dizon solo flight sa DWDY RMN Isabela. Kasama nyo sa bagong tulog ng pagbabalita ngayong undas. Ano man tawag sa inyo dyan sa lugar nyo, Radyoman Ronnie? Sa amin, undas or undras? Undras. Undras may araw. Undras may araw. Iba-iba.
Ang inyong radyoman, ako si Badio Beras. At siyempre, ako naman po si Radyoman Ron Ramos. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Birthday labat, labay mo, pambigyan ka? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend ng radio station nyo sa balat ng radyo, IFM Dagupan na Dugatan. Para sa mga best friends natin dyan, napaalis na po ng kanilang mga tahanan. Best, meron kang kailangang tandaan para maging ligtas ang inyong mga undas, mga best friend. Lalong-lalo na, eto, kung iiwan nyo po yung bahay nyo na walang bantay, tiyakin nyo po na nakakandado po ang lahat ng pinto at bintana. At syempre, best friend, iligpit nyo po yung anumang mga bagay na maaaring maipuslet ng mga kawatan. Alam nyo naman, kapag ganito, best friend, nagsisialisan lahat tayo. Diyan din naman sila umaariba, diba? Tiyakin po na walang naiwang nakasinding kandila, nakabukas na electric gas or stove, nakasaksak na appliances, at syempre, nakabukas po yung tumutulong gripo natin. Wag na wag, mga best friend. Sa loob naman ng sementeryo, mga best friend, magdala tayo ng proteksyon sa init, sa araw at ulan, mga best. Magdala tayo ng sapat na pagkain, tubig, yung sariling supot natin, ang pagtatapunan natin ng ating mga basura.
Nang sa gayon, hindi na tayo isa sa mga problema ng mga best friends natin na maglilinis after po nating bisitahin ang ating mga mahal sa buhay. Paalala mga best friend, bawal pong magsugal sa loob ng sementeryo, bawal po ang malalakas na speakers, mga matutulis sa kagamitan, alak at mga paninda. At syempre, mga best friend, para po hindi akyatin ang inyong mga tahanan, best, iwasan nyo pong mag-iwan ng note sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao at mag-ingat sa mga pagpo-post natin sa social media. Ingat-ingat tayo doon. Baka hindi natin alam, may nakamanman pala sa atin. Pina-follow niya tayo. Tapos, wala na sila sa bahay kasi on the way. On the way ka na pala ha. Sige, bala na kami. Mga ganyan At syempre, tiyakin po natin mga best friend na pagkatiwala natin na yung ating bahay sa mga pinagkakatiwalaan natin ha. At sabihin nyo sa kanila kung anong oras po kayo babalik nang sa gayon alam din nila mga best friend. I-save nyo din po yung mga numbers ng mga security ng inyong subdivision kung nakatira man kayo sa subdivision mga best friend sa inyong barangay at numbers po ng stasyon ng police. Alam nyo ba, isa sa mga fault ko before kasi naranasan din namin yan nanakawan din kami mga best friend. Isa sa mga fault namin is hindi namin na-save yung number ng mga kapulisan mga best friend. Kaya hindi kami nakatawag agad. Kaya kayo mga best friend, if you have time, i-save nyo po yan sa inyong mga cellphone. Wag lang number ni Joa Bells ang iyong memorize. Dapat memorize mo din yung number ng ating mga kapulisan. At ingat-ingat kayo ha mga best friend. Kagabi lang may na-aksidente dyan po sa may tapat ng sementeryo ng Kalasyaw. Mga best, ingat tayo sa mga nakamotor. Tandaan nyo po, lagi po kayong magsuot ng helmet. Eto, merong nagpapalambing sa atin. Morning Ate Ella. Palambing naman po si Mama at si Ate Jovelyn sa Malasa at sila Ate Jocelyn at Kuya Jessie Jan sa may Maynila. Pati na rin kami dito sa may San Carlos at ang family for Bile Jan. Pati na rin si Melody Macaway na birthday niya bukas. Paplay na rin kanta ang Versace on the Floor. Galing yan kay Jacqueline. Kausapin natin to. Hello? Hello po. Good morning! Ano pangalan natin? Good morning. Si Jocelyn po ito, ate. Hi, best friend Jocelyn. Sino ang best friend mo? Yes, sir. Ang best friend Tugatan! Best friend Jocelyn, kumusta ang pagdiriwang ng undas? Ayun, ate. Nahulog ako sa sementeryo kahapon. Hala! Simbagap kawa! Katutan at... Hindi kasi ate tubig sa sementeryo sa Dagupan. Saan dito? Sa may Roman Catholic? Opo. At least nakabisita ka na. Kaya yung sinisindihan kong kandila nahulog kasi nadapaan ko. Ayan. Mag-ingat tayo. Sabihin mo sa mga best friends natin. Ingat-ingat sila dyan, ha? Opo, ingat-ingat sa pag-akyat. May lalambingin ka ba? Mahulog ka na pala. Ay. Opo. Kaya tuloy ate. Na-fall siya. Ay! Grabe siya. Sino ba lalambingin natin? Best friend, Jocelyn? Ate, lambingin natin si Boot. Birthday niya ngayon. Alalalalala. Happy birthday, happy birthday! Sino pa? Tapos palambing kami dito ate sa Kalipugi, Kalasyaw. Tapos palambing na din po sa mga best friend natin na nasa sementeryo ngayon. Ingat-ingat po tayo, makulimlim. Yeah! Put your hands in the air! Paparty ako dito joke lang. Maraming salamat, Jocelyn! Maraming salamat po. Ay, sarap kausap ni Jocelyn. Huwag po kayo tatawag sa text line. Sa call line po kayo tumawag mga best, ha? #IFM, ang best friend ko. Lambingin daw natin ang mga best friends natin dyan sa may Barangay Dalongge. Nakikinig palagi si Paengya Bike La Bike. Bluso Bike to. Agoy, bali-bali bike to, ha? Tas yung mga pinsan ko na si Jojo, tas sa Intit, tas Jomar Clee, tas Makmak, tas Apiw. Rams, tan si Dogs, tan si Justin, Karate Boy yun. Salamat po. Maraming salamat din. Hello? Hello. Good morning. Pangalan natin? Pangalan? Kagising ko lang, hindi ko naintindihan. Pangalan mo? Kagigising mo lang? May na kasi. Pangalan? Mr. Blue. Alalala, Mr. Blue, sabi mo kanina magtitinda ka na, ba't kagigising mo lang ulit? Hindi, wala pa na kasi yung kandila. Pupulutin ko pa. Uy, wag kang ganon! Bawal yung mga agaw ng kandila na may
kandila! Hindi ko nakatalikod. Uy, bawal yung gano'n ha. Ito si Mr. Blue talaga. Mga... Nadala pa ako ng control ng sound system. Bawal yun. Parang mahili. Alam mo, ate Ella, parang... Oh, tas magising sila. Lagot ka. Oo, tapos masasayawin kita rin. Ay, gano'n. Dayang-dayang. Uy, Mr. Blue. Anong oras ka pupunta ng sementeryo? Hapon na siguro. Hapon na. Oy, ingat-ingat ka ha. Sabi ng PRC ng Philippine Red Cross, dapat yung damit natin light lang. Baka magsuot ka ng black. Oo. Wag mainit yun, black bes. Puro black ang damit ko. Ano ba yan? Wala na bang iba? Mag-pink ka. Sabi kasi nila, ang lalaking nagpipink, pogi. Lalalalalalala. Magpipink na yan. O, sige. Pipig na nga po. Sige, Mr. Blue, sino ba lalambingin natin? Wala lang. Lakas ng tamaan nito. Alas 4 lang ako nakauwi. Ingat ka ha. Tulog ka muna. Anong kanta? Yung Ganda yan. Ay, wala pa pala. Kalimutan ko na tuloy. Ano nga? Gusto kita. Gusto kita. Yung mga kanta niya pa. Magtinda na tayo ng kanta. Uy, nagtatrabaho ako dito. Mo ko isama. Nakikinig yung manager ko. Uy, double check up na yun. Secret lang yun. Sige na. Na naman tayo sa pautang-pautang. Sige na, Mr. Blue. Thank you. Iba din. November 1, umuutang. Hashtag IFM ang best friend ko. Tatlo. Uy, maraming salamat. Hashtag IFM ang best friend ko, Ate Ella. Speaking of katawan, yung taong kuha ng kahoy mo na hindi nagpapaalam, alam na distamaan sa pool. Salamat, Ate Ella. Nabaingan kumon kwanto galing kay Texter 762. Hello? Hello. Magandang umaga. Magandang umaga din. Pangalan natin? Joseph. Hi, best friend Joseph. Tagainar? San Carlos. Di makilad ka po, Santo? Oo. Kumusta? Dakilay to, Mayamay la. Kakasampat yung siren? Oo. Sige. So, pailambingin nyo balatay? Palambing yung mga pamangkin ko. Antay kangaran ng dararatanay? Karabirian, Joel, Janel, Paiwe, James, Christian, and Derek Chine. Nga pula, sige kayo mansusulat yan, Noisy. Maraming salamat! Bye-bye! Bye! Ang sarap naman ng boses nun. Dahan lang. Hi sa mga pamangkin niya. Dahan-dahan din ha, mga best friend ha. Hashtag IFM, ang best friend ko. Good morning, DJ Ella Lambingera. Lambingin mo naman po ang family Rosario sa may San Carlos, Ariel Puito. Thank you po pala sa FS ko. Maraming salamat. Maya-maya, mag-Facebook live po ako. Pwede niyo po akong makita sa aming official fan page at IFM Dagupan. Kaya naman sa mga best friends natin dyan, i-like mo na yun. Nang sa ganon, mapanood mo na ako maya-maya lamang sa aming Facebook live. Ito pa rin po nag-iisang best friend radio station niya sa balat ng radyo. IFM Dagupan, Tugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but
breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown, and I want to stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. Minsa'y pinagtagpo, ngayon'y magkalayo. Ngunit di papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangako, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangako, ikaw pa rin at
Lolo Octavio! Lolo Octavio! Oh, Sita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang. Maaari ba? Ang layo! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera!
perfection. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. I aquí best friend. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around.
there's nobody by my side. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down. Don't let me down, down. Don't let me down, down. I think I'm losing my mind now, yeah. I think I'm losing my mind now, yeah. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Pochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Ella Lambingera. Ay, FM ang best friend mo, Dugatan.
Naranasan mo na ba, best friend, yung tipong sarap na sarap ka sa pagtulog, tapos yung nanay mo, best friend, sabi niya, sige, matulog ka pa, babawasan ko yung pagkain mo. Di syempre, bumangon ka na, pagkain yung pinag-uusapan eh. Kagutom, mga best friend. Eto ha, sabi ng best friend natin dito, hashtag IFM, ang best friend ko. Good morning po, best friend Ala Lambingera. Lambingin mo naman po ang mga best friends natin na taga Bunuan, Binlock. Lakas po ng radyo namin. Pangkal na yung labat, best. Tane, All Saints Day natan, undas natan. May sakto labat. Ag kayo mawapa siya ditan. Irarami best friend tayo, yaman lulutoy handada. Alam nyo, isa talaga sa mga best friend, sa mga bet na gawin ngayong undas ay ang pagkain po ng doromon, yung mga kakanin ba. At ang saya-saya lang kasi isa ito sa mga nagiging reunion ng mga families, mga bonding ng mga families, diba? Yung mga mahal natin sa buhay na nasa sementeryo na, sila po ay nagiging dahilan na tayo po ay nagiging connected pa rin. Eto, lambingin daw natin ha. Hashtag IFM, ang best friend mo. Best friend Ala Lambingera. Good morning po sa iyo. Bukas, abangan namin yung pagpapalit ng mga DJ kwanto. Hindi naman magpapalit eh. Di magpapalit, grabe ka. Lambingin mo naman po kami dito. Tune in lang sa'yo while making pancet para sa aming baon. Uy, wow! Ano pong baon nyo ngayong undas? Dahan-dahan lang wag yung pong masyadong busugin ang inyong mga sarili, mga best friend. Pwede nyo pa rin ako i-text sa aming i-text line 0949-614-0306. Pwede rin pong tumawag 0919-411-7714 0915-57-75283. Landline 6322255. Magla-live na po ako sa aming Facebook after this, mga best friend. Kaya like ko na at antabayan naman ang aking Facebook Live. Dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo. Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tinatama katotohanan, nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Ng daan ang ating nakaraan, ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo
puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahal na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit ba para matanguhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matanguhan ang puso ko? Ay aking best friend. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ay, 8:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambinera.
playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrew. Though each and every part of me has tried, only you can fill that space inside. So there's no sense pretending my heart it's not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw
araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y paalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nung makapansalita ka, abalang mo, perpekto ka, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na jam, choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay.
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:13 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend na radio station nyo sa balat ng radyo ay FM Diguman na Dugatan. Best friend, ako po ay naka-Facebook Live ngayon. I-like nyo na po ang aming official fan page at IFM Diguban. Nang sa gayon, makita mo na ako at mapatunayan mo na ako ay 59 years old. Sabay ganon. Eto ha mga best friend, nagpaalala po ang Department of Health na kung tayo po ay pupunta ng sementeryo at meron po tayong karamdaman, mas mabuti na po na magdala tayo ng ating mga gamot. At syempre, mag-ingat po tayo dun sa mga bibilihin nating pagkain sa maya sementeryo mga best. Mas maigi na lang na magdala po tayo ng ating sariling inumin at pagkain. Lambingan time! I-text mo na ako 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Pwede rin po tumawag sa aming i-call numbers 0919-411-7714, 0915-5775-283. Hi kay Jeremiah Gino Salandino, kay Mary Ann Antido Salazar, kay Janet Badilla Arenas. Nandyan na si Junjun, sabi niya. Ay, wala siya dito. Kay best friend Paul Reyes, happy Halloween. Dyan sa Maya Shuttle, meron daw silang pa-party. Kay Gio Ducusin Carino, gandang umaga po sa inyo. Mga best friend, hello daw sa Carino at Ducusin family watching from Caribbean Island. Wow! Dyan sa Maya Shuttle, 5:15 PM daw. Wow naman, maaga pa. Kay Harold Martin Solomon, good morning po. Share nyo naman po ang aking live video. Hashtag IFM ang best friend ko. Gandang umaga po Ate Ella. Palambi naman po kami ng pinsan kong si Joyce May Zabala na nakikinig habang nagkakape. Yun lang po Ate Ella. Maraming salamat Aldrian Zabala. Yung mga kape na yan, best friend, alam mo ba na nagpapababa po yan ng depresyon? Kasi kapag soda ka ng soda, akala mo, best, is nababawasan yung depression na nararamdaman mo. Pero hindi. Mas nakakabawas ng depression ang pagtitake ng kape, mga best friend. Hi, kay Erald, happy Halloween, sabi niya. Uwi na, may nanalo na, galing kay Joanna. Ayoko nga, nagtatrabaho ako. Kay Stella G, Predog, good morning. Happy best friend listening po sa inyong lahat, mga best friend. Hashtag IFM ang best friend ko, best friend Ate Ella. Grabe na po yung mga sementeryo ngayon. Kailangan mong akyatin para lamang makapagsindi ng kandila sa mga mahal mo sa buhay. O, ingat-ingat po tayo sa pag-akyat, mga best friend. Baka kayo po ay madisgrasya, diba? Imbes na makapag-undas ng maayos, iba ang nahanap mo. Dito sa sa may Roman Catholic Cemetery, mahirap ang daan dyan kasi nga ginagawa po yung road. Under construction po sila dyan, mga best friend. At ang isa sa mga kinakatuwa ko kapag dumadalaw po ako sa sementeryo, lagi nilang sinasabi, paturok kayo! Ano paturok kami dito? Ay, ng kandila pala. O, diba? 5 piso yung bayad, isang kandila. Kapag 2 kandila, 10 piso. Ang mahal-mahal. Bawasan nyo na, matawal. Ganun talaga. O, siya, eto. Hi, I'm here in Pasay. Maulan dito na. Galing kay Ronel Bisnar. Malamig, sabi niya. Oo, kasi ganap ng bagyo. Si Ramil, mga best friend. Dito din, sa Dagupan City. Malamig-lamig na rin ang ating klima, mga best friend. Mag-ingat po, ha? Sa mga best friends natin, napapunta na po ng sementeryo. Ano yun? Injection? Yun na nga Joanna. Ewan ko ba sa kanila? Tanong mo nga. Kay Clint Bulataw, kay Troy Kasupanan, magana kwento. Gay, antaklatan Troy. Uy Troy, wala ka
ka bang pupuntahan ngayon sa sementeryo? Bakit online ka pa rin? Oh, alam nyo na ha, enjoy nyo din ha, itong araw na to mga best friend. Magbabalik po best friend Alalambing Yara ngayong November 1, 2017. Special edition po ito ng IFM The Go Pan. Oras natin, 8:18. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala,
Elevator! Bababa ba? Oo, bababa. Bababa? Bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayoy! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is
Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba di ko matanggap? At ako pa ba'y iibigin pa? Ang dinadasan, makikiusap na lang
time more meaning if they said at certain times love is in our finally alive. How would you know if you won't give me some time to see if everything could work out? Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya, pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagbatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gamis, mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na jam,
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 8:50 na. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang reyna ng lambingan, nakasama mo ngayong umaga, best friend Ella Lambingera. Mga best, alamin natin ang presyo ng bulaklak ha. O eto yung imported Radus po, 350 per bun. Radus, 200 per bun. At eto naman sa Malaysian Moms, 150 per bundle. Imported Malaysian Moms, 350 per bundle. Alstomeria, 350 per bundle. Yung Rose, mga best friend, umabot na po ng 30 pesos kada piraso, 350 kada bundle yan. Gladiola naman na 350 per bundle. Anastasia, 150 per bundle at 350 for basket naman, mga best friend. At eto ha, paalala po ng ibang nagbibenta, mga best friend, mas makakatipid po kayo kung kayo na lamang po ang bibili at kayo na po yung mag-a-arrange. Ang kailangan lang naman dyan, bumili po kayo ng foam, tapos basain nyo po yon. Pwede nyong itusok yung mga bulaklak doon, mga best friend, at 2 to 3 days yung tagal ng inyong mga bulaklak. O, diba? Tapos na yung undas pero nandun pa rin yung bulaklak. Bongga! It's lambingan time. Unahin ko na lambingan ng best friend daw natin. Ito, si Best 536 Gel Ace de la Cruz. Nakahiga habang naglalaro ng COC. Aba, bangong kila. Hanggang po na isulong yun. Bakit ganun, no? Kapag undas talaga, isa rin yan sa pinaghahandaan. Dapat talaga may bago kang damit. Hindi ko alam, bakit ganito mga Pilipino, no? Pero in fairness, gusto nilang maging maayos, malinis, magandang tignan, gwapong tignan. Isa yan sa pinagmamalaki ng mga Pilipino. Pak! Pet Malu. Good morning po, Ate Ella. Palambi naman po ako dito sa Maria Barangay Dalonge. Nakikinig po. Nabasa ko na to kanina. Good morning po sa inyo dyan, sa mga best friends natin. Lambingin ko din po ang mga Ellanatics out there. Good morning po sa inyo at ang best friend natin na si Norlen Avila Sinag. Pinapalambing niya ang kanyang asawa. Eto, na nasa Santa Cruz, Manila. Jackie Carcha, good morning po, Ate Ella. Palambi naman po, malapit na po ako mag-birthday. Paplay daw ng kantang Tadhana. Halalalala. Sino ba nakatadhana sa'yo dyan? Halalalala. Pwede rin po kayo tumawag ha. 0914117714, 0915577523. Sa buong Pangasinan po, meron pong nakatalaga na police assistance, mga best friend. Kaya kung kayo po ay nangangailangan ng kanilang serbisyo, punta lang po kayo doon, mga best. Lambingin ko lang, best friend Jeneline Elambre. Palambing daw nakasakay ng bus papuntang San Fabian. Thanks. So, ingat.
pasalubong. Kasi kapag may umaalis, kailangan talaga ng pasalubong. Kala mo, best friend Jeneline, Ingat ka, best friend Jeneline, sa mga pabiyahe pa lamang po sa mga oras na to at humahabol po sa pagdiriwang ng undas. Ingat-ingat po tayo mga best friend. Nankendikila, piyanag kayo makauta, mahirap la, pasintabi sa mga kumakain. Sa mga best din natin dyan na namang problema. Dahil traffic na naman mamaya. Ingat tayo, ha? Mga best friend, huwag nating painitin ang ating mga ulo dahil lamang sa traffic na yan. Keep calm. Inhale, exhale. Ganon. Hello, good morning. Aba, maagang pot, pay, tinapay, nagbabay. Inistab ako. Grabe ka sa akin, Mamaya na talaga babatiin natin yung mga best friends natin. Sa aking pagbabalik, babatiin natin yung mga best friends natin na nagbe-birthday. Kaya isa nyo na po ang kanilang mga pangalan sa aming iText line 0949-614-0306. I-PM nyo lamang yan sa aming official fan page at IFM Dagupan. Patuloy sa pag-arriba ang nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. One and only yours truly, best friend Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's make a promise to the end
you're thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it on the game of love. Run into sin, do it on the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto.
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 9:05 na! This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambingera. First night together feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, you're still the one. The first time our eyes met, same feeling only feels much stronger, and I wanna love you longer. You still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever was. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know now what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Please believe me, every word I say is true. Please forgive me, I can't stop loving you. Still feels like our best times are together. Feels like the first touch. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're
aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the back and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Ang tanggap pula ng T-Love Life to. Apuyat ni. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang matap lang ulam na. Isang matap lang ulam na. Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bago Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:19 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Ella Lambingera. Happy birthday sa mga best friends po natin na nagbo-birthday ngayong November 1, 2017. Sumasabay sa All Saints Day, mga best friend. Unahin na natin lambingin ng happy birthday ang mga best friends natin na nagsipag-chat sa akin dahil birthday daw nila. Pero bago yan, 793, huwag kang tatawag dito sa aming text line, utang na loob. Kasi hindi namin yan masasagot. Sa call line ka tumawag. Happy birthday sa ating best friend na si Boots Bacani. Isa sa mga Elanatex kay Sir Luis Santos, Kyle Campos, De Vera Monica, Novemar Prendol, kay Erica Asuncion, Oliver Soriano, Florante Laguinin, Nov
May Kirimit, Julius Poyawan, Rona Lisa, Alfred Garcia Viray, Raymark Maglalang, Chris Kadeng Asuncion. Happy birthday din po sa aking pinsan, Raray, happy birthday kay best friend natin na si Jesser Austria, galing kay Texter 762, happy birthday. At kay Beatrice Sanchez, birthday din daw niya ngayon, galing kay Leticia Sanchez de Vera. O eto, baka may babatiin siya. Hello? Hello? Kabosanad si kayo? Ano po? Good morning! Anong pangalan natin? Romil po. Hi! Sino lalambingin natin? Pa-request lang po ng kanta. Anong song? Ikaw ang DJ sa aking radyo. Ala talaga? Di nga! Para sa idol kong DJ. Sige. Thank you so much. Wala na ba? Pabat na rin po kay Karyo. Kay Don. Sa lahat po nang nagikinig. Maraming salamat sa iyo, best friend. Bye-bye. Sabi niya wala, tapos biglang sige na nga. O eto din ha, nag-comment sa ating Facebook si Gina Lina Bermudez. Good morning po. Palambi naman po dito sa work ko. Maya-maya uwi na rin. Tama po, hapon na lang pupunta kasi sobrang init ngayon. Thank you po. True lale. Huwag kayong magpapaano ha. Tawag doon, magpapainit din ang mga ulo nyo. Baka kasabay ng pag-init ng panahon, pati ulo mainit. Hello? Hello. Good morning po. Pangalan po natin? Marky. Hi. Sino ba lalambingin natin dyan? Malambing lang yung dalawang pinsan ko na nag-ayos ng motor. Oh, antoy nga randata na ay. Si Dexter at saka si Domeng. Oh, sige. Balibaling ka nga rananda. Taga-iner kayo? Taga-iner kayo? Taga-Lawak po. Aga, Arawe, Lawak. Bali-bali ditan may kaya na may farm. Yung bali-bali ato ang gusto. Oh, bali-bali mo bali ito Hoy, sarap ng gatas dyan sa Lawak. Ang gapula? Yes naman. Ang gapula? Fresh na fresh. Oo naman. Kasing fresh nyo ba? Yeah. Yan tayo Maraming salamat, Bes. Paalam! Fairness. IFM ang best friend ko. Good morning, best friend Alalambingera. Pa-request ng kantang Anyani. Handog ko sa Kapre, Tikbalang at White Lady. Thanks po. Galing kay Joseph G ng Dagupan City. Grabe ka naman. Good morning, Ate Ella. I love you po. Kain po tayo. Galing kay Makmak. Ano pagkain mo dyan, Mac? Hashtag IFM ang best friend ko. Uy, batiin din natin ang happy birthday si Johnny ng happy birthday. Alam nyo ba mga best friend ng isa sa inyong mga ka-birthday? Dito po sa Pilipinas ay walang iba kundi si Coco Martin. At international naman si David Foster po. Ay, music producer po yan. Isa yan sa mga ikinakabit sa pangalan ni Charissa Pempenko kung bakit siya sumikat mga best friend. At alam nyo ba, yung mga ipinanganak po ng November, sila po ay determinado, matapang, intense, at eto pa, best friend. Alam mo ba na often controlled sila? Oh, alam nyo na yan pero huwag kayong magpapakontrol. Huwag yung dalas-dalasan. At eto mga best friend, yung mga Scorpio daw, kasi Scorpio yung kanilang yung mga pinanganak ng November, very deep person daw yung mga yan. Ay, ang deep. At eto pa, nature lover daw yung mga yan. True lale. Alalalala. At syempre, ang mga November, pag nagmamahal daw yan, secret lang. At hindi daw sila hindi daw sila expressive, hindi daw sila vocal. Hindi sila vocal pero expressive sila. Alalalala.
Muli, happy birthday po sa inyo mga best friend. More pa sa ating lambingin mga best friend. Kaya naman i-text mo pa rin ako sa aming i-text line 0949-614-0306. Pwede rin tumawag 0914117714, 091557-75283. Ihabol daw natin to galing kay Grace Apostol Medina. Lambingin daw natin ng Family Medina ng Kaingal na Miss Kita Ate. Palambing daw ng kantang Why Can't It Be ni Kekal. Miss ko na po ang boses mo, Ate Ella. At pasama na rin po yung nanay ko na maingal kakabuasan makatulak. Kwanto, ang may kuyak iyamang kakatle. Agay, pula mo latay nanay mo, tane. Katutan niya man lalaber, ag ka man sisino. Mansinop ka mata, ibaan mo mata, liwan untan, best friend. Kay Ramil, IFM ang best friend ko, yung request kong kanta, wait ko po. Maraming salamat, Ramil. Mga best friend, sa ating pagbabalik po, marami pa tayong pag-uusapan, pagkukwentuhan, pagchichikahan. Kaya naman, kapit lang, tutok lang. Dahil eto pa rin po, nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. Best friend Ella Lambingera ng 104.7 IFM, The Go Party. IFM whisper in the morning. Love sleeping tight is rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender now, a love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for
life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFM, ay aking best friend. I can tell by the look in your eyes you've been hurting. You know I'll never let you down. Oh no. And I'll try anything to keep it working. You gave me time to find out what my heart was looking for, and what I'm feeling inside in your eyes. I wanna see your love again in your eyes. I never want this feeling to end.
I never really thought I'd see this love grow, but you help me see. Now I know what my heart's been looking for, and what I'm feeling inside in your eyes. I wanna see your love again in your eyes. I never want this feeling to end. It took some time to find the line, but now I realize I can see the heaven in your eyes. We've been living on the edge, where only the strong survive. We've been living on the edge, and it's something that we just can't hide. Oh, this feeling inside in your eyes. I wanna see your love again in your eyes. I never want this feeling to end. It took some time to find the line, but now I realize I can see the heaven in your eyes. Oh yeah, I can see the heaven in your eyes. Ooh yeah, I can see the heaven in your eyes. I can see the heaven in your eyes. Heaven in your eyes. Oh, heaven in your IFM. Tatay Octavio, tingnan niyo po yung grades ko. Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po. Past. Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, fasado po. Fasado. Ay! Nandito ang aking asawa. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atas sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy,
Pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa tuwing ika'y nakikita, anong saya pag lumapit na, kausap siya, natutulala. Ibang-iba ang nadarama. Anong ka ba? Aaminin ko na sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko'y iyong-iyo. Huwag hayaan na masaktan. Asahan mo, di magbabago hanggang kailan. Ibang-iba ang nadarama. Anong ka ba? Aaminin ko na sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. Sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Ikaw ang puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. IFM ay aking best friend.
stars satisfies my soul. Thinking of him makes me feel so cold. The fancy cars and the restaurants, you're just so fond of the man. Sometimes I wonder if you are blind. Can't you see he's got dirt on his mind? I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. Anyway, I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. Anyway, I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, cause Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Anong oras na? Ay, 9:53 na.
That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. On board is Ella Lambingera. IFM. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita.
Sinulat sa mga bituin at ang langit sa gabi ang sumasalamin. Mayroong lungkot at pananabik. Kung wala kay kulang mga bituin. Aasa ako babalik ang ligaya. Aking ngiti sa aking mata hanggang sa muling pagkikita. Sasabihin mahal kita, mahal kita. Ikaw pa rin ang harap ng pusong ikaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang harap ng pusong ligaw. Mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, pre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels,
umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, 10:06 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambingera. Love
There's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Yugip mo la, paanong ganggana ka ni? Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon.
Barangayana Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayana Season 6, bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayana Season 6, basta Bugalyon, serbisyong champion, One Bugalyon! Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Nakakatakot, nakakagulat, nakakatingting, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:18 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. On board is Ella Lambingera. Naranasan mo na ba? Ano daw? Naranasan mo na ba, best friend, yung natakot ka sa sarili mo nung tumingin ka sa salamin na akala mo kung sino na? Ganda pala. Ikaw lang pala. Naranasan ko yan. Sa totoo lang Sabay ganun. True lalay, walang halong eklabe. Natakot din ako sa sarili ko. At least inamin ko. O eto lambingan time na tayo. Text mo na ako. 0949-614-0306. Sa aming I-call numbers, paring kang tumawag. 0919-411-7714, 0915-57-75283. Landline po 6322255. Hashtag IFM, ang best friend ko. Good morning po, best friend Ella Lambingera. Palambing naman po kami ngayon. Nasa, resort daw sila. Uy, ingat tayo mga best friend. Hashtag IFM ang best friend ko. Palambi naman po best friend Ella Lambingera. Si Lola ko na gumagawa ng daraman. Lola Castañeda. Wow, Lola, sarap.
Hindi lang Daruman yung ginagawa kapag ganitong undas. Nandyan din yung sapin-sapin, mga ganyan. Basta lahat ng kakanin na sarap. Pengi naman ako niyan. Oh, eto, sagutin natin to. Tumatawag siya sa text line. Sabi, wag tatawag dito eh. Kulit din eh. Hello? Pangalan mo? Wag ka tatawag dito. Wag ka tatawag dito. Isa pa. Sabi ko, tumawag kayo sa call line natin. 593 Ikaw talaga. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning po, best friend Lambingera. Kahit na, kahit na holiday, pumasok ka pa, sabi niya. Double pay ka siguro. Yung mga best friends natin na merong trabaho rin ngayong araw, mag-ingat po kayo mga best friend. Pagkatapos niyan, diretso na kayo sa inyong mga mahal sa buhay, ha? Hashtag IFM ang best friend ko. Ella Lambingera, lambingin mo naman po kami dito sa bahay. Maya-maya pa kami aalis, papunta po ng sementeryo. Si Nanay Nora, Kevin, Lito, Lucia, tama ba? Lucia at si Myrna. Maraming salamat po dyan daw sa may Karanglaan District, Dagupan City. Thank you so much sa mga best friends natin dyan sa may Karanglaan District, Dagupan City. I-update nyo naman po ako kung ano ang ganap dyan sa inyong mga pinupuntahan ngayong araw, mga best friend. Pari-pari mo akong i-text sa aming i-text line. Dahil sa ating pagbabalik, tuloy-tuloy na lambingan pa rin ang handog ko po sa inyong lahat. Dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo ay 10:22 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. But I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. They say first love never runs dry. The way to mourn our memories in a tiny cups. We stumbled over words we long to hear. We talked about the dreams we'd lost or given up. When a whistle cut the night and shook silence from my life as the last train rolled toward the noon. Those summer nights when we were young, we bragged of things we never done
ng sino man. Ako ay nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. Init ng iyong halik, wala nang kasingit. Yakap pa rin ito, yari isip. Ako ay nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli paglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. At muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. Ang iyong ngiti. IFM ay aking best friend. Here I am at 6 o'clock in the morning, still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to sleep without you, and I know that it might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now.
Mare, kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare. Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo? Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam, kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yun? Flying kiss! Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Bukod ko at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay
hindi inaasahan. Pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nandugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong matang, sumisigaw ng pagsinta, pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Ay aking best friend. Laging malayo ang tingin, tulala pa sa hangin. Ang isipa'y parang nakalutang. Ewan, hindi ko rin alam. Ayoko ng ganyan, nakabiting parang mahulog. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Laglag ang puso ko
kaya. Huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo, maghihintay pa rin ako. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos yan, bitter ka na ha. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy, o kawayan ay maaaring maging sanhi na aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:50 na. On board is Ella Lambingera. Isang best friend ng radio station nyo sa balat ng radyo ay FM Dagupan na Dugatan.
Alam nyo mga best friend, ngayong undas, hindi lang patay yung dinadalaw, maging yung buhay. Patunay ako dyan. Maraming salamat sa mga best friends natin na dinalaw ako ngayong araw. May illegal recruiter kasi dito. Si Mas Diaz, illegal recruiter. Ano pangalan nyo? John Mark. Denmark. Sorry. Ikaw. John Paul, ang ganda ng pangalan. Star-studded ako ngayon. Nakala nyo kayo lang. Ako din, pero sana wag naman nila ako ipagtirik ng kandila. Mahirap na. O, ayan na, para sa mga best friends natin na may ibang taong dadalawin, yung buhay talagang kanilang dadalawin. Pagpalain na po kayo. Sana ha, wag lang yung mga buhay. Yung mga, mga mahal sa buhay na nakahimlay na. At syempre, kapag makikipag-date kayo ngayon, best, huwag kayo pupunta sa sementeryo. Mahirap na mamaya. Kalabitin kayo. Oy, akin, apo, aking kadita man dede. Ne, kaarapak ne. Diba? Yung lola ko kasi lagi niyang paalala yan. Kapag kayo may ginawang mali, kablitan ta kayo. Guyurong ko'y saliyo. Pero tignan mo naman, ilang taon na wala pa rin nangyayari la. Okay lang ako lang. It's lambingan time. Kaya naman sa mga best friends natin dyan na nice pakipaglambingan sa akin, text mo na ako 0949-614-0306. Pwede rin tumawag 0901-411-7714 0915-5775283. Medyo mayum-yum, so agaw tayo best friend, bali-bali. So unlala Camposanto, aga masyado ng putang. IFM ang best friend ko, DJ Alalambingera. Palambi naman po nang i-emote sa mga music mo habang tumatagay. Aga naman tagay. Pagay-nisation ang aga-aga, in fairness. Hello? Hi, Bella. Pangalan po natin? Jeneline. Hi, best friend Jeneline. Sino ba lalambingin natin? Lalambingin ko lang po si Donna. Donna. Sigurado ka, friend mo lang yan. Opo, ate. Sino ba? Wala na po, ate. Pwede po masyal dyan kasi... Pwede naman. Tapos natago ako pagdating mo. Pwede naman? Joke lang. May tao nga dito eh. Sige. Kasi ate, day off po ngayon eh. Sige. Good luck sa day off mo, ha? Okay po. Sige, paalam, best friend. Eto. Uy, Joseph G. Ang aga-aga. Alak 11. Grabe, tindi. Hashtag IFM ang best friend ko. Eto pa, grabe naman. Bakit puro nagiinuman mga tao ngayon? Yung tito daw niyang lasenggo na si Eddie Boy Ramos, inom pa, sabi niya. Happy Halloween. Sige. Hi, DJ Ganda. Konti lang. Hindi naman masyado. Pakaway sa mga gwapo na katambay dito sa store namin, lalo na yung naka-black. Ay, crush to awa. Crush mo awa. Greet ko na rin si Pansang, Karat at si Okang. It's me, Joanne. Crush to ne. Mampapalit na ne. Kunin mo na kasi number. Pasulyap-sulyap ka pa. Hashtag IFM ang best friend ko. Tanghali na best panangan. Kwanto. Palambing kami dito sa may Katya Pogi. Always tune in. Kahit pare-pareho po kami ng pinapakinggan. Sige lang. Number 1 daw tayo dyan. Consumida. Uy, oo nga. Mag-aalas 11 na. Sana po mga best friend, sa pagkain nyo, huwag nyo nga kakalimutan naman yung atang nyo sa mga mahal nyo sa buhay. Huwag didiretso sa tiyan, ha? Yung atang para sa kanila, tandaan nyo yan. Baka pag nagutom ka, lamunin mo, mahirap na. At eto ha, isa sa mga napansin ko, nung bata ako mga best friend, natatandaan ko, yung sisindihan ng sigarilyo, yung mahal natin sa buhay, tapos ilalagay natin doon sa may puntod niya. Nagtataka ako, bakit ganun? Sabi ko, hala, nauubos sa sigarilyo. Hala, hinihit-hit din. Tapos in-explain sa akin, kaya pala ganun, kasi mahangin. Naniwala talaga ako, hala, hinihit-hit yung sigarilyo. Ang galing, pala hangin lang pala yun. Di ko kinaya, bes.
Hashtag IFM, ang best friend ko. Pakaway naman po sa magandang DJ. Sinong DJ yan? Sino? Hanapin ko talaga. Charet. Best friend Ella Lambingera. Palambing na rin po ang mga best friends natin na kumakain na at pupunta na po ng sementeryo. Uy, maganda yan. Yung kakain muna kayo sa bahay before going to cemetery. Tandaan nyo ha. Ulitin ko ha. Cemetery, hindi cemetery. Yan na naman tayo. Eto, sagutin ko nga lang to. Hello, 593. Paulit-ulit ka. Sabi ko wag ka tatawag dito eh. Sa call line ka tumawag, 593. Thank you so much. Pakilike po ang aming official fan page at IFM Dagupan, mga best friend. At syempre, pwede rin po ang aking official fan page at Ella Lambingera 30. Magbabalik po ang nag-iisang kalambingan niya sa radyo. One and only, yours truly, best friend Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamiyembro na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Ay, 11:04 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambingera. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la, swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swalla la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My dicky rain bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah,
shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife needs that, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All you girls in here, got me feeling thirsty. Come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, swalla la la. Jay-Z, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. The Rollo. IFM, King Best Friend. All my ladies, all my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas list, no need to queue, oh yeah. Me and my crew, we got the juice, oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, 'cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late, oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist, oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, 'cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, 'cause she don't play. You say I'm love all the way me do me thing. Girl love it, back up on it. Girl love it, stop up on it. Bad girl, no for do your thing, no for do your thing. Say you no for do your thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're bossy, 'cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Mantupot ka, Kamanisha. Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face
and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 11:12 na. On board is Ella Lambingera. Ay, FM ang best friend mo, dugatan. Ano bang ulam nyo ngayong tanghalian, best friend? Gulay ba? O baka naman pampakasil, adobo, bulalo, sarap nilaga, sarap! Pero sana wag mong susobrahan, best friend, yung karne. Dapat balanse pa rin. Gulay, ha, best friend? Huwag mong kakalimutan yan. Pampalakas yan. Kahit nagaano ka kapayat, kung kumakain ka ng gulay, best friend, malakas ka. Tandaan mo yan. Walang nagsasabi na hindi ka malakas, lalo nung iniwan ka niya. Hindi, malakas ka. Tawag na, mga best friend. Mamaya-maya lamang. Huling ere ko na dahil susunod na mga kasama nyo din na best friend Dado Cancionero 1:00 hanggang 6:00 ng hapon. Galing kay Joanne, sabi niya dito, Ate Ella ganda, lambingin mo naman po yung taong mahal ko, si Mr. J.L. Arcega from Lobong, San Jacinto. Mag-ingat po lagi dyan sa Baguio. Wow, cheesy. Best palambing naman po kaming dalawa ni Ate Mons na papunta ng San Jacinto. Anong gagawin nyo sa San Jacinto? Ingat kayo, ha, hindi nyo ko sinama na naman. Pasalubong. Sabi ko sa inyo, pag may umaalis, dapat may pasalubong. Pag pumunta kayo dito sa IFM, ang ibibigay ko, best friend, yung mga decorations namin dito. Yung maliliit na Christmas tree. Ay, Ate Ella, saan po yung station nyo? Romer, ako si Ella. Ulitin ko, ako si Ella, okay? 3rd floor, Marigold Building, MH Del Pilar Street, Dagupan City. Kapag nakita mo na, alam mo yung dating pantrangko, malapit lang kami doon. Lakad ka lang, lakad, tapos sabihin mo, swiper, no swiping. Joke lang. Lakad ka lang ng konti, tapos tingala ka. Makikita mo na yung namin dyan. Ang tawag dyan, signage na IFM. Tapos akyat ka na. Sa 3rd floor kami, best friend. Tapos makikita mo na kaming lahat. Ganun lang kasimple. #IFM ang best friend ko. Best friend Alalambingera. Good morning po sa'yo. Palambing naman po lahat. Nakita kita sa FB. Ang ganda mo talaga. Yung side view ka na nakaupo. Oy, so sa side view lang ako maganda. Grabe ka sa akin, ha? Palambing daw siya na nakikinig sa atin at ng kantang Christmas in Our Hearts. Galing kay Joseph. Thank you, Joseph. Ikaw talaga, Joseph. Papagbiro ka. #IFM ang best friend mo. Good morning po, best friend Alalambingera. Lambingin mo naman po ang pinakamamahal kong asawa na nakikinig sa'yo ngayon. Sabi niya, mas maganda daw ang boses mo kesa sa akin. Iba din.
Santa Cruz pala, bes. Sunod ka maya after ng duty mo. Dinamay nyo pa ako, layo-layo ng Santa Cruz. Si Imelda po ito. Gusto po kitang makita. O pwede. Basta, swiper no swiping lang ang code. Swiper no swiping. Ganon. Mga best friend, huling oras ko na ha. Maya-maya lamang. Kaya naman, kapit ka lang at tutog ka lang dahil ang ating lambingan, naariba pa rin yan sa ating pagbabalik. Dito lamang sa nagisang best friend radio station nyo, IFM Dagupan. Tugatan. IFM. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaapante, umaatras. Kilos mo namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala,
FM ay aking best friend. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad shaking, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad shaking, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby, better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby, better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby, better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby, better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Isang araw, nag-usap ang magkumpare. Paring Crispin! Paring Crispin! Oh! Paring Gaspar! Paring Crispin, may tanong ako sa'yo. Anong gagawin mo pag nalaman mong may anak ka sa labas? Sus! Eddie, papapasukin ko! Ang classic talaga! Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Baby shark, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt. Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away. Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last. It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end. IFM ay aking best friend. Your little games, don't like your tilted stage, the role you made me play, the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime, how you laugh when you lie. You said the gun was mine, isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I
what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh! Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old tailor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan at Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan at Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan at Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:40 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Ella Lambingera.
friend, isa na namang araw ang pinagsamahan natin. Ako po ay magbabalik na bukas alas 6 ng umaga hanggang alas 11 po ng umaga yan mga best friend. Programa ang Ay sa Umaga. Susunod na po maya-maya lamang best friend Dado Cancionero. Kaya naman samahan po siya mga best friend. Kapit lamang po kayo. Huwag po kayong bibitaw. Dahil hanggang alas 6 po siya ng gabi mga best friend. Tuloy-tuloy pa rin po sa pakikinig mga best friend. Dito po sa nag-iisang best friend radio station nyo. At nakasama nyo po nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. Best friend Ella Lambingera. Enjoy! Enjoy your day mga best friend. IFM. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too.
kasama, buhay ko'y kumpleto na. Tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw, di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati din ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa troko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list, but she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. She said, where'd you wanna go?
Uy! Pasko na! Alam niyo na ba ang balita tungkol kay Santa Claus? Hindi pa. Ano naman yun? O sige, ganito yun. Dahil macho-macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho-macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! Nakirati si Santa, pantalon niya'y di na magkasya, katawan ay kay bigat na bigat, kung maglakad ay hirap na hirap. Kaya tuwing umaga ay nag-workout siya, umiwas din sa keso de bola. Unti-unting lumiit ang yan, pati si Rudolph di na siya makilala. Ho ho ho! Wow! Dahil macho-macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho-macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Hoy, hoy, hoy! Dahil macho-macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho-macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! Naisipan ni Santa, palitan lahat ang costume niya. Nag-shopping at namili agad, bagong damit pati na cellphone niya. Kaya mga bata ay huwag magtaka kung tunay ba na si Santa siya. Pagbigyan na natin ang request niya, ngayong Pasko si Santa ay maskulado. Maskulado! Wow! Dahil macho-macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho-macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Hoy, hoy, hoy! Wow! Okay naman mga kids! Santa ay bisita nyo. Ho, ho, ho! Merry Christmas sa buong mundo, masaganang bagong taon. Ay Santa, regalo ko ha. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Let's go out and be wild, do it while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beat.
eyes, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. We the best music. Another one. DJ Khaled. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie, no. I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 ooh. I'm the one, ooh, ooh. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Miyerkules na po ngayon ang tanghali, mga kasama yung Radyo Man. Ako si Buddy Oberas. Uno po sa buwan ng Nobyembre 2017 at ako naman po ang inyong Radyo Man, Rod Marcelino. Via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA at sa Facebook. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Pwede rin po sa YouTube, DCXL 558. Live stream. RMN News, panahon. Radyo Man Rod, ang bagyong si Ramil ay napanatili niya ang kanyang lakas habang papunta sa Calamian Group of Islands dyan sa Palawan. At sa pagbadi, namataan ang bagyo sa 100 kilometers east ng Coron, Palawan. Taglay pa rin po nito, mga kasama, lakas ng hangin nasa 45 kilometers per hour at yung pagbugso niya ay nasa 60 kph. Gumagalaw po ang bagyong Ramil sa direksyong pakaluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Umabot na sa 5 mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Warning Signal number 1. At mga kasama, kabilang dito ang Northern Palawan, kasama ang Calamian Group of Islands, Southern Occidental Mindoro, Southern Oriental Mindoro, Aklan at Antique. Inaasahan po nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility si Ramil sa Biyernes pa ng umaga. Samantala, kanselado naman po ilang biyahe ng eroplano ngayong araw. Sa abiso ng Manila International Airport Authority ay kanselado yung 4 na biyahe ng Cebu Pacific at Philippine Airlines patungong Tugigaraw at Berak, Catanduanes, ngayon din yung pabalik ng Manila. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Alas 12:02 ng pananghalian. Nananatiling mapayapa po ang pagunita ng ating mga kababayan sa Undas. Alaala 2017 Update. Ayon kay NCRPO spokesman Chief Inspector Kim Molitas,
Bukod sa mga nakukumpiskang ipinagbabawal sa loob po ng mga sementeryo, wala pa silang naitatalang insidente ng krimen. May kinalaman mula pa kahapon sa Ondas. Kumpara noong nakaraang taon, mas kaunti din daw po ngayon yung mga nakukumpiskang bawal, gaya ng patalim, baraha, radyo, gitara, alak, at saka iba pa. Wala naman. We're very happy since naglatag po tayo ng mga tao natin no October 30. Kahapon at kagabi wala tayong na-monitor. Meron lang tayong mga na-capture na yung mga ipinagbabawal natin. Pero konting-konti lang compared dun sa ating previous years. Kasabay nito, nagpaalala ang PNP sa publiko kaugnay po sa mga magulang na nagsasama ng mga anak sa sementeryo. I-request yung ating mga magulang magdala ng sapat na tubig at pagkain para sa kanila, and meron pa rin tayong mga bata na nawawala. Sa mga magulang po natin, lagyan po natin sila ng name tag or i-brief po natin kung anong gagawin nila pag nawaglit sila sa atin. CNCRPO Chief Inspector Kim Molitas. RMN News, the sound of the nation. Naulila naman ng Marawi, labis pa rin po ang pangungulila. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Mike Guyagoy. Bagamat natutuwa si Ana Belen Canapi sa naririnig niyang papuri tungkol sa kabayanihan ng anak na si Private First Class Sherwin Canapi, hindi pa rin naman mapunan ang labis niyang pangungulila. Pangalawa sa tatlong anak ang 30 anyos na si Sherwin, pero halos siya ang inaasahan ng pamilya. Kahit nakapag-asawa ng kanilang panganay ay pinagtapos niya ito sa kolehiyo, kasama ng kanilang bunso na pinagtapos niya ng kursong political science. Kahit nasa gitna rin ng bakbakan, hindi rin ito nakakalimot na tumawag o kaya ay mag-text. Sa huli nilang tawagan na mag-ina, isang linggo bago ang deployment, inabot ito ng halos ng buong araw na kwentuhan. Marami umano itong plano tulad ng pamamanhikan na sana para sa pagpapakasal nila ng kasintahan. Pero bigla na siya naitalaga sa Marawi City at pinahinto na ang pagpapadala mensahe. Dahil dito pala ay nasa wili ito habang iniligtas ang kanilang gang commander na si Captain Romel Sandoval nang mapalaban naman sila sa isang pinagpukahan ng mabuting ISIS sa Marawi City. Sa alaala 2017, kasama mo sa libingan ng mga bayani, ang inyong Radyoman Mike Guyagoy ng DZXL 558 sa TAC RMN. Alaala 2017 Update. Alas 12:05 maasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Nasa Hong Kong na para sa kanilang bakasyon yung mga babaeng sundalo po na lumaban sa giyera sa Marawi. Yan ang kinumpirma mismo ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang press con kagabi sa Davao City. Matapos po ang kanyang mga dalaw sa Japan. Ayon sa Pangulo, nauna pa mga sundalo sa Hong Kong kumpara sa kanyang biyahe sa Japan. It was Cebu Pacific who answered. Kung nalaman niya na sabi niya, sige, iyon na lang ang baon pati hotel. Almost, nandoon na yung mga babae, chance to visit Hong Kong for those who have not been there. Brought them to unwind. Ang mga babaeng sundalo po ay nakipagbakbakan sa Marawi Siege na tumagal ng 5 buwan. Oktubre 17, ang dineklara ni Pangulong Duterte liberated na ang Marawi City kasunod ang pagkamatay ng mga terror leaders na sa Naisnilon Hapilon at Omar Mauti. 1,000 volunteers naman ang Philippine Red Cross nakakalat ngayon sa buong bansa. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kasama natin nasa 1,000 volunteers ng Philippine Red Cross na nakakalat ngayon sa buong bansa para umalalay sa pagdonita ng undas. Base sa datos ng PRC, 126 na mga sementeryo sa buong bansa ang nilagyan nila ng outpost at first aid station. Naglagay rin sila ng buto 2 seaport at 4 na pinakamalalaking bus terminal sa bansa kabilang ang Araneta Center, Cubao. Habang nasa 51 na ambulansya naman ng Red Cross na nakadeploy ngayon upang umagapay sa mga dumadalaw sa sementeryo sakaling kailanganin ng pagkakataon. Samantala, ang Philippine Red Cross naman dito sa Himlayang Pilipino kasamang road, sa pinakauling pagtatanong natin, nasa 20 patient pa lang yung kanilang naalalayan at wala namang mga major cases, more on pagkuha lang ng BP. Umuulan pa rin ang sitwasyon natin dito at mula sa 10,000 na crowd estimate kanina, nasa 4,500 na lamang. Ayan muna para sa Alaala 2017, kasama mo sa Himlayang Pilipino ang inyong Radyo Manda Kalbayan ng DZXL 558 at RMN. Alaala 2017 Update.
buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Makibalita muna tayo sa iba't ibang RMN stations nationwide. Kahit malakas po ang buhos ng ulan, mga sementeryo sa Bicol Region, dinagsa pa rin ang mga tao. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Leo. Desperes pa naman ang undas ay halos hindi na sumipot at lumalaw ang mga mahal sa buhay sa mga nauna nang naulila sa kanilang mga puntod. Ay matapos maranasan ang maghapon na pagbagsak ng malakas na ulan na kung saan ang ilang lugar ay zero visibility sa dilim. Sa ngayong madaling araw ay formal lang nauna matapos na tumilang pagbagsak ng ulan sa mula sa lalawigan ng Albay, Sorsogon at bahagi din ng ilang karuglog na mga lalawigan sa monitoring ngayon ng Philippine National Police Regional Command ay kahapon ay talagang hindi napilitan na wala silang na-monitor na pumunta sa iba't ibang sementeryo para lamang anya bumisita at magsindi ng kandila at maglakad ng kanilang mga tent. Ngunit ngayong umaga ay madaling araw pa lamang ay marami ng patungo sa iba't ibang sementeryo lalo na sa Legazpi City. Itong Bicol Memorial Park kasama na rin ang Legazpi City Public Cemetery ay maaga pa lamang ay nakapaglatag na ng kanilang mga tent. Todo bantay naman ngayon ang hari ng Philippine National Police para may patupad ang seguridad. Ito inyong Radyoman Leo Barceliano mula sa Nasod Legazpi lalawigan ng Bicol Region, Tatak RMN. Matandang babae naman nagpapakita raw sa loob ng Murcia Public Cemetery sa Negros Occidental tuwing nalalapit po ang piyesta ng mga patay. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Bacolod, Albert Hiner. Ang Murcia Public Cemetery na makikita hindi kalayuan sa boundary ng Bacolod City at Bayan ng Murcia ay isa sa mga luma, masisikip at mataong lugar tuwing undas. Dito rin makikita ang isang puntod ng isang bata na gawa sa bato. At ayon sa caretaker ng sementeryo na si Tito Montelibano, hindi pa naging sementeryo ang lugar, nandoon na ang puntod na wala ng kamag-anak na dumadalaw kaya sila na lang ang nagsisindi ng kandila tuwing undas. Dito rin nagpapakita ang isang matandang babae na nakamanto sa ulo tuwing nalalapit na ang fiesta ng mga patay. Para sa Undas Alaala 2710 Special Reports, kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak at... Salamat, Albert. Mga bumibisita po sa sementeryo sa Kalibo, nagdagsaan din. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Dante Torquator ng RMN Kalibo. Sa kabila ng maulan na panahon dito sa bayan ng Kalibo, dagsa na rin ang mga bumibisita sa sementeryo dito. Ang bayan ng Kalibo ay may 4 na sementeryo na kinabibilangan ng Milagrosa Cemetery, Alderman Catholic Cemetery, Municipal Cemetery at Chinese Cemetery. Ayon sa mga bumibisita, kahit na maulan ay binigyan pa rin nila ng oras ang pagpunta sa sementeryo dahil ito lamang ang oras para mabisita ang kanilang mga kapamilya na yumao na. Samantala, mahigpit rin ang seguridad na ipinapatupad ng mga kapulisan kung saan ay naglagay sila ng mga police assistance desk para masiguro ang kaligtasan ng mga bibisita. Naka-standby rin ang mga medical team para sa anumang di inaasahang mga insidente. Para sa Bantay Alaala 2017, ako si Dante Estugado 4, ang inyong radyoman sa DYKR RMN Kalibo, Tatak RMN. Naman sa General Santos, mga kasama, abay buto daw po ng sinasabing White Lady. Nagpapakita sa Jensan, abay pinagkakaguluhan pa rin ng taga Jensan. May White Lady pala talaga. Paano nila nalaman yun yung ito ng White Lady? Oo nga. Alamin natin sa report po ni Radyoman Rose Shoko ng RMN General Santos. Patuloy pa rin dinadayo ng mga tao ang isang mausoleo sa Holy Trinity Garden sa Pulumluksas, Cotabato, kung saan inilagay ang mga buto ng sinasabing White Lady na nagpapakita sa Barangay Lagaw, Jensan. Maraming taon na ang nakalipas. Ang White Lady na nagpapakita umano ay si Crisilda Simbara Ibarra, anak ng isang duke na taga Spain. Base sa kwento, nahukay ang mga buto ni Ibarra sa lupa na pagmamay-ari ng pamilyang Zeta na taga Barangay Lagaw, Jensan. Ito'y matapos pumasok ang kaluluwa nito sa katawan ng isang 16-year-old na
na dalaga na si Jen Lopez. Nagpakilala umano ito na siya ay isang prinsesa ng Spain at ikinuwento kung paano ito nakarating ng Pilipinas. Sinabi pa nito na sila'y naglalayag ng kanyang kasintahan sa karagatan ng Asya nang sila'y dinukot ng mga pirata at siya'y ginahasa at pinatay kasama ng kanyang kasintahan at inilibing sa Barangay Lagaw. Dahil dito, hinukay ang nasabing lugar at natagpuan ang mahabang buhok, hairpin, silver chain at bandana. Simula noon, hindi na muling nagpakita pa sa Barangay Lagaw ang kinatatakutang White Lady. Para sa Alaala 2017, kasama mo sa RMN Jensen, ang inyong radyoman, Rose Tabosari Shoko, Tatak RMN. Alaala 2017 Update. Ito naman, yung Police Regional Office 10 Director ay nanguna po mga kasama sa... May nakita White Lady. Wala, ibang white, hindi White Lady to, Rajman Road. Nanguna siya sa pag-inspeksyon sa mga sementeryo, terminal at saka po simbahan sa Cagayan de Oro at Misamis Oriental. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nagsagawa ng inspeksyon ang Police Regional Office o PRO-10 sa mga sementeryo, terminal at simbahan sa Cagayan de Oro at Misamis Oriental kahapon. Ayon kay PRO-10 spokesperson, Police Superintendent Limuel Gunda, na ito'y pinangunahan ni PRO-10 Director Chief Superintendent Timoteo Paclib. Layo nitong masiguro ang seguridad ng mamamayan na dadalaw sa iba't ibang sementeryo sa rehiyon. Samantala, nagsagawa rin ng inspeksyon sa mga bus terminals ang Land Transportation Office o LTO at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 10. Ito'y upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero ng bus at jeep. Kauban nimo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Annalisa Amandos Reyes, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Dalawang riding in tandem naman, patay. 15 arestado po sa pinaigting na kampanya ng contra-riding in tandem criminals. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamokay. Dalawang riding in tandem criminals ang napatay habang 15 ang naaresto simula ng paigtingin ng Philippine National Police ang kanilang kumpanya kontra riding in tandem criminals. Ayon kay PNP spokesman, Police Chief Superintendent Leonardo Carlos, ang bilang ng mga neutralized na mga riding in tandem criminals ay naitala mula October 13, 2017 hanggang kahapon. Ang mga riding in tandem criminals ay kalimitang sangkot sa mga napaulat na pagpatay at pagnanakaw itong mga nakaraang buwan. Matatandang ipinag-utos ni PNP Chief Ronald De La Rosa na ang mga riding in tandem criminals ang focus sa pagtutuon ng pansin ngayon ng PNP lalo't hindi na sila abala sa kampanya kontra droga. Batay sa pagtalapan ng PNP, may 150 tong motorcycle riding related incident na ang kanilang naitala mula October 10 hanggang October 29. Ayon sa Directorate for Investigation and Detective Management, sa bilang na 152, 70 na insidente ng pagpatay habang 73 ay insidente ng pagnanakaw na kinasasangkutan ng 170 tong suspect. Ayon pa kay Carlos, ang maagap na pag-responde ng PNP ay naging dahilan ng pagkakapatay sa dalawang riding in tandem criminals at pagkaka-aresto ng 15 pa. Habang kasalukuyang nagsasagawa ng manhunt ang PNP laban sa natitirang 155 suspect na at large. Kasama mo sa Campo Crame, Radyoman Rhea Mamokay ng DZXL 558 sa TAC RMN. Bukas na magsisimula sa tungkulin bilang bagong presidential spokesman si Harry Roque. Kahit tagapagsalita na siya ng Paulong Duterte, sabi niya, kinatuon pa rin siya ng Kabayan Party List sa Kamara. Nangako si Roque hindi siya magsisinungaling para pagtakpan ng Pangulo. Balita sa Ibayong Dagat. Walo na po ang patay habang 11 ang malubhang nasugatan sa pag-araro ng truck sa ilang tao sa Lower Manhattan sa New York City. Base sa initial investigation ng mga otoridad, sinagasaan ng sospek ang mga tao na sa jogging at biking path sa West Side Highway malapit sa One World Trade Center. RMN News. RMN News. Sports News. Ihabol natin, umiscore lamang ng 12 points si reigning league MVP Russell Westbrook. Pero sapat na yan para talunin ang Oklahoma City Thunder and Milwaukee Bucks 110-91 sa NBA. Sa mga taga Luzon, susunod na ang programang D Patrol Noontime Edition. Kasama si Radyoman Annalisa Gamad sa DWDY RMN Isabela. Nostalgic. Alam mo naman, slow down muna, tanghali na. Pananghali ang sapat at sarap.
ang kailangan. Ngayon mga nanonood sa ating FB Live, maraming salamat po sa inyong panonood. Po. Salamat po. Ang dami nila. Ingat po kayo, maulan din ha. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung Radyoman, ako si Buddy Oberas. At Radyoman Rod Marcelino, ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. English ka lang English? Ang tarong grammar mo. Nayari ka. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Nakakatakot, nakakagulat, nakakakilig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Selected items, garantisado pa sa quality, marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero sa lahat
pipilit sa'yo kahit nalilitay ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke that we think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take with us like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all
Isang gabi, umuwi si Mister na lasing at may dalang panabong. Hey! Inom. Hey! Ito yung aking baboy na palagi kong katabi sa pagtulog. Inom. Ha? Anong pinagsasabi mong baboy? Hindi baboy yung hawak mo, manok! Uy! Anong pinagsasabi mo? Anong pangalan mo? Hindi ikaw ang kausap ko. Ang kausap ko, itong manok. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 37 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan
sigaw mo. Ang mga patit habang lumuluha. Habang lumuluha. Gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka na lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo. Di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo. Andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo. Di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo. Andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. Dadamayan kahit kailan. Di ka iiwan kay sasamahan. Sa lahat ng luha, sa lahat ng drama, tayo ang magkasama. Ako ang kaibigan mo. Di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo. Andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo. Di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo. Andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. Kaibigan mo. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid. Naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitik-tik. Ram na may tubig ang sinisisid. Sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese karate ko. Mga labi ko'y pulang-pula. Sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin. Sinasabi sa sarili, anong panama nila. Habang kumikembot ang bewang, mga higaw na gumigewang. Gamit ang pulbos na pinili kay Aling Bebang. Upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Na tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon. Ay di ko na mamalayan na imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso ko. Mapagmahal parang piling matang kulon. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid. Naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitik-tik. Ram na may tubig ang sinisisid. Sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Hanggang sa naging binata na ako. Teka muna, mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba sa dapat makita ng inyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga, laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako
sila'y sumama, nagpakalayo-layo ni hindi makabisita. Kakain na po itay nakahanda ng lamisita. Akay-akay sa paglakad pa isa-isang habang ngayon butot balat ang dating matipunong katawan. Kaya sa iyong kaarawan susubukan kong palitan ang lungkot na nadarama, wag na po nating balikan. Kahit medyo naiinis, hindi dahil sa nagka-cancer, kasi dahil ang tagapag-alaga mo'y nakadaster. Isang gabi ako'y iyong tinawag, lumapit ako sa iyong tabi, ika'y tumangan. Kumapit ka sa aking kamay kahit hirap magsalita. Anak, patawad sana sa lahat ng aking nagawa. Di sinusukat ang tapang at ang bigote sa mukha, dahil kung minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Alam na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Alam na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga sa'kin kayo ay bibili. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. IFM ay aking best friend. Softly, gently, I will let you down, 'cause I don't love you in the same way now. I can hold you, but not with lovers' arms, 'cause you are more of a brother to
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Nakakatago, nakakagulat, nakakatindig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Pulakas kolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka.
sa fuente. Magkinabot man o magtuslo buwan, agdon di ka. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awit, di-di-di-di-di, papipili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fearful to selfish pain, it was worth it every time. Hold still right before we crash, cause we both know how this ends. The clock ticks till it breaks your glass, and I'll drown in you again. Forget all common sense. Don't speak as I try to leave, cause we both know what we'll choose. If you pull, then I'll push too deep and fall right back to you. Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fight, and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love
ang awit. May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa. Ang ialay natin, tunay na pag-ibig. Nang ito ang siyang maghari sa daigdig. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino man? Di ba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin? Pasko'y buong saya, buong galak, nasa lubungin. Bakit pa pag ang Pasko'y sumapit, mga tampuhan ay agad nawawagli? Para bang katulad ng sang-awit, ang tinig at himig, puno ng pag-ibig. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa. Ang ialay natin, tunay na pag-ibig. Nang ito ang siyang maghari sa daigdig. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino man? Di ba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin? Pasko'y buong saya, buong galak, nasa lubungin. Sa kapwa'y bakit di natin ipadama? Pag-ibig na walang kasing ganda. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino man? Di ba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin? Buong saya, buong galak, Pasko'y buong saya, buong galak, nasa Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. 105 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Dado Cancionero. Wish I could be the one who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You'll find someone who'll be the one that I could never be. I'll give you something better than the love you'll find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that
FM ay aking best friend. Minsa'y pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyuyakap. Ang siyang laging makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan, bumagyo, bumahal, uminto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Maingat lalanti, akadi 4 ni. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
A-Bliss Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 1:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Amor Estado Cancionero. Remember when we held on in the rain, the nights we almost lost it. Once again, we can take the night.
Compare you with anything in this world.
Sisa! Sisa! Oh, bakit Crispin? Knock-knock! Who's there? Naknakan ng pangit! Nice ka. Sinasabi ko sa'yo, tandaan mo. Ikaw nag-isip na tayo. Uy, tuloy mo na oh. Pinalaman ko dyan. Okay, kalma lang kayo. Naknakan ang pangit, who? Eh di ikaw! Oy, tumawa kayo naman sa katagin kayo sa buto. Yung tawa ninyo. Ang classic talaga. Classic! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor Estado Cancionero. Mga best friend, ako samahan niyo po ako. Ako po si best friend Dado Cancionero. And it's a special edition po ng ating programa ngayong hapon na to. Ako po yung makakasama ninyo mula alauna hanggang... no inerso niya karanda, ma? Best friend! Diba? Ingat po tayo sa daan, lalo na ngayon, best friend, na alam natin, medyo, alam mo na, maraming tao, sementeryo, ingat-ingat tayo, okay? At huwag niyong pababayaan ang sarili niyo. Dala kayo ng payong. Seryoso nga kasi, hindi kayo dadala payong. Okay, so ngayong hapon na to, tanghaling ito, tanghali pala, alam mo nasanay na ako ng gabi. Ngayong tanghaling to, best friend, magkwentuhan tayo ng katatakutan. Diba? Tanghaling tapat, katatakutan. Ba naman si Dado nung naisip ng taon to, diba? Hindi, best, pwede ka magbabati sa akin at syempre magkwento ng iyong nakakatakot na kwento. Anything under the sun, okay? Pwede kang tumawag sa akin sa 0919-411-7714 or sa 0915-5775-283. Actually, hindi ko alam kung ano gagawin natin na matino ngayon eh. So,
919-411-7714 or 0915-5775-283. Oo, pwede na ito naman. Pwede ka na tumawag sa akin. Ayan, maraming salamat po sa ating napakagwapong technician na talagang alert na alert. Alerto, di ba? Talagang dapat alerto ka. Huwag kang ano. Oo, sa mga tao ngayon, huwag kayong tatamad. Kasi alam nyo, medyo yung panahon natin, nakakatamad eh. Pero huwag ka tatama rin, ha? Usapin nga natin to. Hello, Bes. Good afternoon. Good afternoon. Uy, hello. Good afternoon. Nasanay ako sa good morning, good evening. Anong pangalan? Jocelyn! Yes. Ano meron? Napunta ka na ba sa sementeryo? Kahapon ba kuya, nahulog na ako eh. Saan ka nahulog? Buti hindi ka nalibing. Hindi kuya, siminto yung nabagsak ko, hindi naman sa lupa. Bagsak ka sa semento. Madulas. Alas pakso ba mo? Hindi kuya, yung tuhod ko yung tumama. Agay, nayari ka. Mababantay kay pelikula. Hindi kasi kuya, tubig doon sa pinuntahan namin. Tubig sa pinuntahan nyo, pero semento. Tatagupan. Okay. Hindi kasi meron mga ano ngayon eh, di ba? Lalo pagka high tide. Opo. Sino dinalaw mo dun? Si lolo ko. Si lolo mo? Opo. Ilang taon na nawala? Matagal na Hindi mo alam Sabi nga nila, baka hindi daw niya ako kilala, kaya pinatid niya ako. Kaya pinatid ka niya? So, sabi nila, binibiro lang nila ako. Itong taon to, papasyal-pasyal sa akin, di ko kilala. May dinala mo ba ng puto yon? Hindi po. Okay, tamo yan. Kaya ka pinatid. Kaya ka pinatid. Wala kang dinala. Meron yung kandila. Walang yatong taong to. Dadalaw. Di ko na nga kilala. Wala pang dalang pagkain. Di na nahiya. Dapat nga ako yung bigyan niya ng pagkain. Ako yung dumalaw. Bisita ako. Ay, nanidan to kay kakano. Babagalan si ka natagtako ka. No agad timata gay amin subago-bagom di tanay. Ya hanggat sa tay bago na gawon tatagay ay aburido kad sa atan salo. Gato sige sir, malibati mo. Akala ko kuya magkukwento. Pwede ka magkwento ngayon na. Gusto mo na magkwento ka agad. Kasi masarap mag-type kuya, kaya tumawag na ako. Kaya nga pwede nga kayong tumawag. Kagapu-gapu talaba. Nani guno yan manistorya ka, tawag ka laman, Opo. Wati nata na tampoy. Kuya kasi. Ikaw magka-entrada laban ni. Dengal ka nani guno yan, istorya mo siya, Sige kuya, tawag na lang ako ulit mamaya. Tawag ka pag nag-a-adlib na ako, Opo. Salamat. Salamat. Agka manggaganap ka nakulasbong ditan, Wati ulang ka natin ang gapoy mong kakanan. Hello, maabig ya. Ugtod si kaya ngaramad si kaya namin, best friend. Hello. Hello po. Uy, good afternoon. Ano meron? Ang pangalan? Ano na? Bes, ano nangyari sa'yo? Nasaan ka? Nasa ano ka ba? Nasa ilalim ka ba ng lupa? Anong pangalan mo ulit, Bes? Mary Jane po. Mary Jane? Joyce. Ay, Mary Joyce! Kakabingi-bingi ni Dado. Ilan taon ka na, Mary Joyce? 18 po. Nahihiya ka ba? Medyo. Huwag kang mahihiya. Huwag kang mahiya ka, ha? Sige. Lakasan mo ng konti yung boses mo para magkarinigan tayong dalawa. Hindi ko gaano marinig Ayan. Okay, Mary Joyce. Anong meron ba tayo napatawag? Napunta ka na ba sa sementeryo? Mamaya po mga alas 3. Mamayang alas 3. Okay. Sino pupuntahan mo doon? Lolo, pinsan, tsaka kapatid ko. Nasa isang sementeryo lang sila? Opo. Yung lola ko nasa isang isang nicho, tapos lahat na sila doon, pati yung pamilya niya doon. Seryoso nga, ganun yung ginawa. Talagang kung attendance, andun sila, nasa isa lang. Kayo ba ganon? Opo. Ganon din? Tipid-tipid din na, kasi yung buto na lang ililipat, Opo. Ay, alas 3, asikasom si rin, Awit mo yung radyo, bilbilang walay nanang mo nagugustuhan, i-report mo siya, Opo. Yan, tiwalaking katimawag.
Ayan. Ginalingan na nga. Ginalingan ko na eh. Di ba? Ala, pinipindot pa niya. May keypad yung cellphone mo. Na. May keypad yung cellphone mo na. Ako na si. Woo! Bisado ko na yan. Bes. Lodi, kamusta ka? Anong meron? May babating ka ba? Bati ka na siya. Naputol tuloy. Kailan babati na siya? Naputol. Bosalag yoy, mampapote. Pati say buwak yun eh. Okay, sige best friend. Dire-diretso lang istoryahan tayo ang gadnaan eh. Nanigunuyan talaran ng kore makapatagtakot iran istoryero. Sarag yun i-text si Chuck. Sarag yung mata i-comment at sa Facebook tayo. Sarag yung mata itawag la Chuck. Pero mas bali-bali, mas maong na eh. 0919-411-7714 or 0915-5775283. Hanggang alas 6 pa naman tayo magkakasama-sama. Kaya naman best friend, huwag ka masyadong apurado, ha? Mahaba-haba pa ang ating pagsasama-samahan. Dito lang siyempre sa nag-iisang best friend radio station, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo.
ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. If there's a tear on my face, it makes me shiver to the bone. It shakes me, babe. Just a heartache that got caught in my eye. And you know I'll never cry. I'll never cry. Sometimes I drink more than I need, till the TV's dead and gone. I may be lonely, but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry. Take away my eyes. Sometimes I'd rather be blind. Break a heart of stone. Open it up, but don't you leave it alone. 'Cause that's all I got to give you. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry. And you know I'll never cry. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry. I'll never cry. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop.
Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter ha. Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:52 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya.
pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. IFM ay aking best friend. Don't look so sad. It's not so bad, you know. It's just another night. That's all it is. It's not the first. It's not the worst, you know. We've come through all the rest. We'll get through this. We've made mistakes, but we've made good friends too. Remember all the nights we spent with them, and all our plans, who says they can't come true? Tonight's another chance to start again. It's just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve. Let's make it the best. It's just another New Year's Eve. It's just another old lang syne. But when we're through this new year, you'll see we'll be just fine. We're not alone. We've got the world, you know, and it won't let us down. Just wait and see, and we'll grow old. But think how wise we'll grow. There's more, you know. It's only New Year's Eve.
just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve. Let's make it the best. It's just another New Year's Eve. It's just another old lang syne. But when we're through this new year, you'll see we'll be just pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Olonyon. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, 2:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Amor Estado Cancionero. There are times when you make me laugh. There are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. Though many times you make me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. There are times when I believe in you. These moments when I feel close to you. There are times I think that I am yours. Though many times I feel unsure. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. I'll always be around you. Keep an eye on you. Always keep an eye on us. My patience is strong and I won't let you run. I'm the only one. When you are the only one. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, I'm at your waiting for you. I've got time and nothing to lose. Oh yeah, I've got time and nothing to lose. IFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita.
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Bitaw pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabataluyan kang bumitaw, ika'y manali, manali ka. Sinusundo asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Singil ka na singil? Anta mabubutaan ka po ka? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan at Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan at Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo
direksyon ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:17 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM. Amor Estado Cancionero.
ay aking best friend. Maybe it's intuition, but some things you just don't question. Like in your eyes, I see my future in an instant. And there it goes, I think I found my best friend. I know that it might sound more than a little crazy, but I believe I knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into life. I knew I loved you before I met you. I have been waiting all my life. There's just no rhyme or reason, only the sense of completion. And in your eyes I see the missing pieces. Searching for, I think I found my way home. I know that it might sound more than a little crazy, but I believe I knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into life. I knew I loved you before I met you. I have been waiting all my Crispin! Oh, Sisa! Knock-knock! Who's there? Ako maba! Ako maba! Ako maba! Sabi mo na? Ikaw man! Parang gayahin ko. Ayaw na! Ako maba! May plano na naman kayo. Alam ko kayo hindi kayo mag-usap eh. Nagkakaintindihan kayo. Alam ko yung mga hidden pa. Tapos sasabihin mo kasi, ito naman ako mabaho! Ganon! Parang classic, di ba? Oo. Eto naman, sasabihin mo, ako mabaho! Oo nga! At least, alam mo, ang baho ng klase.
Classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Dado Cancionero. Diba? Alas 2:30 na best friend nga kagwan. Ngarong best friend. Nakaw! Lumantaglo ang laray aso. Mani estudyante la best friend, ikaputi laya estudyante o sa radyoan ni text sa 0949-614-0306 or tumawag sa 0919-411-7714 and 0915-5775-283. Maraming salamat at ay nako, eto ha. Sa mga best friend po natin na ayan, doble kayod po ngayon. Siyempre, sa mga mag-OT pa rin kahit ganito na ang panahon. Good luck sa inyo, ha? And hope you the best. Hope for the best. Okay, then, sige best friend. Tawag ka sa akin, 0919-411-7714 or 0915-5775-283. Ako, napakarami na naman pabida rito sa atin. Yung mga bibo, masyadong bibo.
Happy kun din no? Masyado silang bibo sa mga bagay-bagay. Okay lang naman maging bibo, pero bibo talaga sila. Uy, pati nga pala natin si Kirstine. Hello sa'yo, best friend. Ayan, sa mga best friend natin nagmamaneho, ingat-ingat kayo. As si Casio, dala nyo best friend. Tanong, batin tayo wala da Facebook tayo ay. Magano. Batin tayo ra, di Kim Kian. Hello, good afternoon. At syempre, la best friend, walang tatawagad si Katayo Jai, batanti pa. Mabigya, ngarang best friend, good afternoon. Anong pangalan? Mary Joyce, bakit meron? Ano meron? Patawag ka na hina-hina na boses mo. Mary Joyce! Ano meron? Hoy! Okay ka lang ba? Opo. Sige, ba tayo napatawag? Babati nga po yung mga pinsan ko dun sa Nueva Ecija. Aha. Andun na po sila sa sementeryo. Ayan, sa sementeryo na sila. Okay, tapos? Kami po nakapunta pa lang po ngayon. Ingat kayo sa pagpunta sa sementeryo, ha? Okay, sige. Maraming salamat, best friend. Thank you. Ayun, si Mary Joyce. Uy, bati nga pala natin si Sir Manolo C. Ayan, na nagsagawa kahapon ng Halloween costume party. Diba? Woo! Diyan sa may Music and Lyrics Family KTV. Sir, reserve na kami ha. Kaya mo na yan. Bati nga rin pala natin si Joseph Santa Maria at kay Jay Sean Nog. Hello sa'yo, best friend. Ay, kamusta ka na, bes? Oo, ha? At kay Ricklin Tandok, ayan, happy Halloween dyan. Binata ko happy Halloween. Sige, magipagbatian tayo. Okay, and then, teka nga, ba't harang-harang tong rosas na to? Teka lang. Tabi natin ng konti. Hey, nako. Jadiging mo umpano walay anyani nobokbokor mo tanang kapuis maligalig lang may iray best friend tayo ha dito DepEd holiday na buwas. Woo! Diba? Ang lapoy loob da maong nira tandalemay gani. Batiin din natin sa Aldrayan, Zabala. Hello. Good afternoon. Okay then, I think kailangan na po nating mag-move on, di ba? Maya-maya konti, babalik pa rin po ako. Kwentuhan pa rin tayo. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Tugtugan lamang, best friend. Samahan nyo ako hanggang mamaya alas 6 ng gabi dito lang with best friend Dado Cancionero, programang hindi pa natin napangalanan. Special edition po, di ba? Dito nga ngayong Halloween. Dito sa'yo nag-isang best friend radio station, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people.
my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, ay aking best friend. What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up, and I can't back down. I've been losing so much time. 'Cause there's you and me, and all other people with nothing to do, nothing to lose. And it's you and me, and all other people, and I don't know why
I can't keep my eyes off of you. What are the things that I wanna say just aren't coming out right? I'm tripping on words, you got my head spinning. I don't know where to go from here. 'Cause there's you and me and all other people, nothing to do, nothing to prove. And that's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. Something about you now I can't quite figure out. Everything she does is beautiful. Everything she does is right. 'Cause there's you and me and all other people with nothing to do, nothing to lose. And there's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you and me and all other people. Nothing to do, nothing to prove. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. That song was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:48 na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM. Amor Estado Cancionero. Count me in. I've been awake for a while now. You got me feeling like a child now. 'Cause every time I see your bubbly face, I get the tingles in a silly place. It starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time wherever you go. The rain is falling on my window pane, but we are hiding in a safer place. Undercover, staying dry and warm. You give me feelings that I adore. They start in my toes, make me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know
starts in my toes, makes me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now, or just take your time wherever you go. I've been asleep for a while now. You tuck me in just like a child now. 'Cause every time you hold me in your arms, I'm comfortable enough to feel your warmth. It starts in my soul and I lose all control. When you kiss my nose, the feeling shows. 'Cause you make me smile, baby, just take your time now, holding me tight. Wherever, wherever, wherever you go. Wherever, wherever, wherever you go. There I was, waiting for a chance, hoping that you'll understand the things I wanna say. As my love went stronger than before, I wanna see you more and more, but you close your door. Why don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you'll never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But I know to whom you should belong. I believe what you said to me. We should set each other free. That's how you want it to be. But my love went stronger than before. I wanna see you more and more, but you closed your door. Why don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you'll never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But my love is strong. I don't know if this is wrong, but I know to whom you should belong. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you'll never do. Maybe it's wrong to love you more each day. It's here to stay. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you'll you'll never do. Somebody else is
should belong. I know to whom you should belong. IFM, ay aking best friend. There is something special about this time of year. The Christmas feelings everywhere. Just got home to join you. I've been away too long, but now I'm back to share my love. Friends are reunited, one big family, filled with love to last throughout the year. Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh, Christmas time. You and me together, a sleigh ride in the park, loving kiss straight from my heart. Snowflakes falling gently. The smell of chestnuts in the air, and the Christmas lights, they gleam across the sky. Oh, it's Christmas time. Christmas time, time to share our love. So come and join the tidings to the world. Christmas, it's Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh yeah. Do you remember everything felt so when I held you close to me? Oh yeah. Do you remember those cold Christmas nights when we saw the world in harmony? Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. It's Christmas time. All the boys and girls. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Time to join tidings to the world. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong
bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ako na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya at malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. Di kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba, tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we may as well pretend I've been dreaming, and that's straight from the heart.
Labis na naiinip, nayaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa, at sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang magising na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa, nakanood, wag naman sana. Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa, at sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha, naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby. Umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Ang ganon ti pagangganam, no pang Halloween sweet churam. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan Season 6. Basta Bukalyon, serbisyong champion. One Bukalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Sa ulan, alam kong nasaktan na naman kita, ngunit di ko naman sinasadya. Hindi na mauulit sinta. Sana'y maniwala ka. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano'y gagawin para lamang sa'yo. Sabihin mo na kung paano mo
FM ay aking best friend. I guess this time you're really my broken heart lies
Gaspar! Gaspar! Oh, bakit sisa? Knock, knock! Who's there? Tiger, leon, pating, kambing! Tiger, leon, pating, kambing, who? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, leon, pating, kambing, di mo pinapansin. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa
Barkado Cancionero. Okay din, batiin muna natin ang isang napakagandang hapon lahat ng mga best friend natin. Ito, hello, babati naman po sa may barangay, mga nasa barangay Baldog. Hello po. San Carlos na papuntang San Carlos Cemetery. At lahat ng admin ng Hello San Carlos. It's me, Uno. Hello, Uno! Uno! Dos! Cuatro! Hashtag IFM ang best friend ko. Hi Kuya Dado, pabati nga po kami na andito na po ngayon sa sementeryo. Grabe kuya, ang daming tao tapos ang hirap pang maglakad, paakyat. Kuya, pa-play na rin po ng kantang Beautiful in White. Thank you po kuya, thank you so much din. No. Ang nakakatakot minsan yung mga yung mga nicho butas na. Ano kung ano bang ginangagab nila dun sa loob. No? Yung iba kasi pinagsasamantalan yung kayamanan ng tao. Na mayapa ng at lahat. Ako kung sakali, mamamayapa ako. Huwag naman sana. Gusto ko siguro isama sa isama sa akin. Ano ba? Sama na lang sa akin yung cellphone ko, makatext kita nila. Joke lang! Bato? November 1 na November 1? Okay, and then ito pa, best friend, ipatiin din natin ng isang napakagandang hapon din ng ating best friend na si Bam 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 Bam. Ayun, teka, nawala yung ano ko kanina. Nawala talaga. Ba yan? Okay din, best friend, pwede ka rin tumawag sa akin 0919-411-7714 or 091557758283. Susunod na po ang RMN News, The Son of the Nation. Mamayang konti, magbabalik pa rin po ako. Dire-diretso to hanggang alas 6 ng gabi. Kaya naman, best friend, tutok lang. With best friend Dado Cancionero dito lang sa IFM. Ang best friend mo, Dugatan. There's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together.
mapagbiro ang tadhana. Bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa? Pareho ko kayong gusto, isa lang aking puso. Di ko naman kayang pagsabayin kayo. Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho ng mukha ang nakikita? Tinamaan nga kaya sa inyong dalawa, kaya ang puso ko ngayon'y sasabog na. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawang sana ang puso nang di na malito. Bakit kaya mahal ko kayong dalawa? Kaya ang puso ko'y nahihirapan na. Ano ang aking gagawin? Sino ang pipiliin? Puso ko'y hatiin nyo nang wala nang iisipin. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso nang di na malito. Ang puso ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Ang isip ko'y gulong-gulo, gulong-gulo kung sino sa inyo. Oh, oh, That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, intindihin mo na lang yung ex mong bitter pa rin sa'yo. Ikaw din kasi paasa masyado eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:51 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaken, but I gotta keep trying. Gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. It ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. The struggles I'm facing, the chances I'm taking, sometimes might knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember most. Yeah, just gotta keep going, and I gotta be strong. Just keep pushing on, 'cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, and sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's a There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Keep on moving, keep climbing, keep the faith, baby. It's all about the climb. Keep the faith, keep your IFM ay aking best friend. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay.
wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso di bola at hamon. Baka sa gitid Happy New Year mapupuspong, at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day?
back in Pangasinan. Ballet Manila, nakapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas Pangasinan Chapter, and the Provincial Government of Pangasinan presents Ballet and Ballads in Pangasinan 2017. Ballet and Ballads in Pangasinan 2017. Be amazed by the lively music, colorful costumes, and flawless twists, lifts, and turns of a dance that tells a wonderful story. Ballet Manila by Liza Makuha Elizalde in Ballet and Ballads in Pangasinan 2017. Together with 2009 Awit Awards People's Choice Best New Male Recording Artist, Bugoy Drilon. Ballet and Ballads in Pangasinan 2017 with Ballet Manila by Liza Makuha Elizalde and Bugoy Drilon. November 10, Friday, 6 p.m. at the Season Auditorium, Lingayen, Pangasinan. Ballet and Ballads in Pangasinan 2017 with Ballet Manila by Liza Makuha Elizalde and Bugoy Drilon. November 10, Friday, 6 p.m. at the Season Auditorium, Lingayen, Pangasinan. Admission is free. Admission is free. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Mga balita sa bansa. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Magandang hapon Pilipinas, hapon po mga kasama ng Miyerkules. November 1, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Alaala 2017 RMN Undas Special Coverage. Mga kasama sa detalye po ng ating mga balita, ngayong hapon security forces hindi binabaliwala ang posibilidad na nasa Metro Manila na ang mga teroristang maute na nakapuslit umano sa Marawi City. Ang kasama po sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Hindi binabaliwala ng Philippine National Police ang impormasyong may mga miyembro ng maute na galing Marawi na pansamantalang tumutuloy sa kanilang mga kamag-anak sa area ng Taguig City ang magsasagawa ng retaliatory ataka. Sa kumakalat na text message, gagamit sila ng mga ice cream cart o mga kahon ng kandila at pasasabuhin sa mga matataong lugar. Ayon kay NCRPO Chief Oscar Albayalde, dahil sa impormasyong natanggap, mas pinigting nila ang intelligence gathering, hindi lang ng PNP kundi maging ng Armed Forces of the Philippines at National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Posible raw kasing mangyari ito lalo't may mga miyembro ng maute ang naaresto dito sa Metro Manila, partikular sa Maharlika, Quezon City, Kamakailan. Pero meron kasing mga incidents of mga supporters kasi. Remember, merong nahuling supporter dun sa Maharlika, no? Through social media, nagre-recruit siya. Meron din tayong nahuli sa lately lang din sa Valenzuela at saka sa may Quezon City area. Kaya hindi natin pwedeng itong ipasawalang bahala ito. Sa kabila nito, sinabi ni Albayarte na nanatiling peaceful o mapayapa ang buong National Capital Region sa pagunitan ng UNDAS. Para sa Alala 2017, kasama mo sa Manila South Cemetery ang inyong radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa TAC RMN. 2017 Update. Mga kasama, isang Indonesian national na hinihinalang miyembro ng Maute Terrorist Group ang naaresto sa barangay Luksa Datu sa Marawi City. Sinasabing lumangoy ang hinihinalang terorista sa Lake Lanao bago pumasok sa mga bahay sa Marawi. Payat na payat ito nang makuha ng mga otoridad. Kagad naman itong dinala sa Lanao del Sur Police Provincial Office sa Camp Amai Pakpak para isa ilalim sa interogasyon.
Inataas naman ang Malacanang ang Philippine Consulate sa New York City na makipag-ugnayan sa Filipino community doon matapos po ang isa na namang sinasabing terrorist attack. Matatandang kasing 8 ang naitalang patay at 12 naman ang nasugatan matapos sagasaan ng isang truck ang mga ito sa bicycle lane malapit sa World Trade Center sa Manhattan, New York City. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang Philippine Consulate sa New York sa mga Pinoy doon at patuloy nitong minomonitor ang sitwasyon sa lungsod. Pinayuhan naman ni Andanar ang mga Pinoy sa New York na manatiling kalmado pero maging mapagmatyak sa kanilang paligid. Kasabay nito ay nagpaabot na rin ng pakikiramay ang palasyo sa pamilya ng mga namatay sa nasabing pag-atake. Inaalam na ng Department of Foreign Affairs kung may nadamay na Pinoy sa pananagasa ng isang truck sa Amerika. Ayon sa DFA, sa ngayon ay wala pang natatanggap na ulat ang Philippine Consulate sa New York na mayroong nadamay na Pinoy. Inaalam na din ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon ng mga Pinoy sa lugar. RMNU Panahon. Mga kasama, narito muna ang lagay ng panahon. Abay, napanatili po ng Tropical Depression Ramil ang lakas nito habang kumikilos pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Ayon po kay Pag-asa weather forecaster Nicos Peñarada, huling namataan ng bagyo sa layong 80 kilometers southeast ng Coron, Palawan. Taglay pa rin ito, mga kasama, ang lakas ng hanging umaabot sa 45 kph at pabugsong 70 kph. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa Northern Palawan, Southern Occidental Mindoro, Southern Oriental Mindoro at sa Semirara Island sa Antique. Uulanin din ang natitirang bahagi po ng Southern Luzon, kabilang narito ang Metro Manila, Bicol Region at Mimaropa. Samantala, mga kasama, kinansela na mga biyahe ng barko mula Abra de Ilog papuntang Batangas at vice versa dahil sa bagyong Ramila. Sabi ng Philippine Coast Guard, pansamantala nilang ipinagbabawal ang paglalayag ng anumang uri ng sasakyang pandagat, lalo na yung mga papuntang Coron, Palawan at Puerto Galera. Biyernes pa na umaga, inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Alaala 2017 RMN Undas Special Coverage. Mga kasama, sulat pasasalamat iniwan sa puntod ni Captain Romel Sandoval, isa po sa mga bayani ng Marawi Siege. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Guyabo. Hanggang sa mga oras na ito ay wala pang dumadalaw sa puntod ni Captain Romel Sandoval, ang team leader ng 11th Scout Ranger Company na nasawi sa Marawi Siege. Pero may nag-iwan naman ng sulat pasasalamat. Ang sulat ay firmado ng isang nagpakilalang kin at sa mensahe, pinahayag nito ang labis na pasasalamat kay Sandoval na tinawag niyang Devil dahil sa pinakitang katapangan at pagsasakripisyo ng buhay sa pagpapalaya sa Marawi City sa kontrol ng Maute ISIS. Si Sandoval ay naging tanyag ng iligtas niya ang isang tauhan sa isang 5 palapag na gusali sa kalagitnaan ng bakbakan sa Maute ISIS. Nang isusunod naman niyang iligtasan na ang isang civilian hostage, ay dito na siya tinamaan ng bala mula sa sniper ng terorista. Para sa Alaala 2017, kasama mo sa libingan ng mga bayani ang inyong radyoman, Mike Guyabi ng DZXL 558 Attack RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Oras muna, alas 4:08 na po ng magandang hapon. RMN News Nationwide. The sound of the nation. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kasama Vice President Leni Robredo, inaasahang dadalaw sa puntod ng mister na si dating DILG Secretary Jesse Robredo. Kasama natin sa balita mula RMN Naga si Radyoman Paul Santos. Mula ng magsidagsahan ngayong umaga sa 4 na pampubliko at 2 pribadong mga sementeryo dito sa lungsod ng Naga, ang libu-libong mga tao na bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Nakalatag na rin alas 6 pa lang kaninang umaga ang nasa 13 police assistance hubs at medical team sa mga sementeryo
entry at exit point sa naturang lungsod. Sa pamilyang bayan naman ng Naga, dagsa pa rin ang mga humahabol at namimili ng mga bulaklak at kandila na makukuha magmula sa presyong 200 pataas sa bulaklak at 35 pesos naman pataas sa kandila. Kasama o samantala strict 1 at uhuli naman ng mga pulis ang mga bibisita sa mga sementeryo na iinom ng alak at maninigarilyo dito sa Naga. 2 sa 6 na sementeryo sa lungsod nakalibing ang dating mga kilala at naging kawani ng gobyerno, kagaya na lang ni dating Senador Raul Roco at dating DILG Secretary at asawa ni Vice President Lenny na si Jesse Robredo. Inaasahang anumang oras ngayong araw dadalaw sa puntod ni Sec Jess ang Vice Presidente ng Pilipinas. Magmula naman kaninang umaga, makulimlim ang lagay ng panahon dito sa Naga, hindi tulad kahapon kung saan ilang bayan at lugar ang binaha dahil sa walang hintong buhos ng ulan mula umaga hanggang hating gabi. Yan ang bareta gikan di sa siyudad ni Naga. Ako si Rajuman Paul Santos, Tatak, Orimen. Alaala 2017 RMN Undas Special Coverage. Libingan naman sa pagitan po ng dalawang kalsada sa Bacolod, palaging agaw pansin kapag undas. Ang kasama mo sa balita, Rajuman mula RMN Bacolod, Albert Hinera. Agaw pansinan sa mga nagranse at mga dayo sa ibang lugar na nasa pagitan ng dalawang highway sa Bacolod tuwing undas. Ito'y nagiging atraksyon na rin at background ng nagsiselfie dahil ito'y nasa Guinness Book of Records as the only cemetery in the world at the intersection of two highways. Ang pribadong sementeryo ay nasa Center Island ng Lopez Haina Streets bago ang Bacolod Public Cemetery at pag-aari ni Don Isidro Ruiz de Losuriaga na nagmula sa bansang Spain na na-exile matapos ang Civil War. Ang pamilya ang kilala bilang mga sugar planter sa Negros. Ang mga puno ng kalatsotse sa sementeryo at ang bango mula sa bulaklak nito ang sinasabing naman nagbibigay proteksyon sa mga espiritu ng mga nalibing dito. Para sa Undas Alaala 2017 Special Reports, kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hinera, Tatak Armen. Balita naman sa Pagadian, libreng tubig ipinamimigay sa isang sementeryo. Kasama natin sa balita, Radyoman Kenneth Bustamante. Namigay ng libreng tubig ang mga staff at volunteers ng RMN DXPR Pagadian sa loob ng sementeryo bilang bahagi ng pagdiriwang ng All Saints Day ngayong araw. Mahigit na 500 na inuming tubig ang matagumpay na naibigay sa mga mamamayan na pumunta sa Pagadian City Public Cemetery. May libreng sakay naman ang inihandog ng lokal na pamahalaan papasok at palabas ng sementeryo upang maiwasan ang problema ng trapiko. Nakakalat na rin ang kapulisan sa loob at labas ng sementeryo na pinangunahan ni Police Superintendent Benito Ricoperto ang hipi ng kapulisan sa lungsod. Aniya, kahit wala silang natanggap na banta, kanila pa rin ipinatupad ang mahigpit na seguridad. Samantalang umabot naman sa halos 50% ang pagtaas ng presyo ng bulaklak at kandila. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. At mahigit 200 police po ng PRO 13 nakadeploy ngayong undas. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Butuan, Sasi Babar. Dinagdagan ngayong araw ang person ng PNP na nakadeploy sa mga sementeryo sa Butuan City. Ayon kay Police Chief Inspector Ronel Serrano, spokesman ng Police Regional Office 13 Caraga, may karagdagang mahigit sa 200 kasapi ng Police Regional Office 13 ang nakadeploy ngayong araw sa mga sementeryo sa Butuan City para mapangalagaan ang seguridad. Kung saan alas 7 kaninang umaga isang send-off ceremony ang isinagawa sa Camp Rafael Rodriguez. Base sa monitoring, mas mababa ang bilang ng mga tao na bumibisita kahapon at ngayon sa mga sementeryo, pero inaasahan na mamaya at bukas dadabi ang mga taong nabibisita sa libingan ng kanilang mga mahal sa buhay. Maliban sa mga sementeryo ay patuloy pa rin binabantayan ng mga otoridad ang mga bus terminals, pangunahing kalsada, mga pangunahing instalasyon, malls at iba pa. Gikan sa RMN Butuan, inyong radyoman sa si Babar, Tatak RMN. Nilinaw ni Pangulong Rodrigo Duterte na walang ipadadalang sundalo ang Japan para tumulong sa rehabilitasyon ng Marawi City. Ayon kay Pangulong Duterte, ipinagbabawal kasi ang nasabing hakbang sa ilalim po yan ng konstitusyon ng Japan. Sa ngayon anya, isapat na mga Japanese technician at experts na tulong nito. Kasabay nito, sinabi ni Pangulong Duterte na posibleng magkaroon ng joint training ang Pilipinas at Japan, pero ito ay para lamang sa mga Coast Guard ng dalawang bansa. Balita sa Ibayong Dagat.
Kalyado ng ISIS terror group ang suspect po na nanagasa sa mga inosenteng mamamayan sa Lower Manhattan. Ito'y matapos matagpuan ng mga otoridad ang isang sulat kamay na liham ng suspect na si Saifulio Saifova na nagsasabing kaalyansa siya ng ISIS. Meron din nakakitang larawan ng ISIS flag na sa inuupahang bahay ng suspect. RMN News Sports News. Sinurpresa ng Los Angeles Lakers ang Detroit Pistons 113-93 para makuha po ang koponan ng kanilang pangalawang panalo sa 6 na laro sa NBA. 7 players ang umiscore sa double figures para maputol ng Lakers ang kanilang 2-game losing streak. Nanguna si Julius Randle para sa Purple and Gold squad sa kanyang 17 points habang may 16 points naman si Kyle Kuzma. Nalasap naman ng Pistons ang kanilang ikalawang pagkatalo sa 7 laro. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw po ng Undas, November 1, 2017. At susunod na po ang IFM Tambayan kasama si Rajuman Shan T ng DWHP Lawag 99.5 FM. Kami po inyong Rajuman Jane Martin. At Rajuman Rod Marcelino. At itong RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tado Cancionero. IFM ay aking best friend. Abalang mo no pa. Ang tanggap yung ang tatunggawan. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gamis, malaprutas na fruity pa! Tamis na champi choco, mag-creamy bonami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Pochi, fruity pa, champi, bonami, V-Fresh at frutos, aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Nakakatakot, nakakagulat, nakakatindig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware, at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St.
Ailred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ailred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ailred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ablis Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Ablis Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Ablis Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa